Mega love shoutout Joshua Tampis. Mega love shoutout po and Ate Spenta. Thank you for coming. Good morning. Good morning po sa inyo dyan. Mega love shoutout Kuya Tamsak. Live 4 p.m. Kumusta ka? I'm okay my friend. I'm okay Ate Spenta. Okay, I'm okay this morning. Mega love shoutout house from RR. At paghardin po kuya, pagpapala sa'yo, manatili po ang lahat. From Spenta. Drop your link, drop the link. Agus Bang, mega love shout out. Tol, happy weekend sa'yo. Tusok in harang. From Tol Venus Indaya. May ano ka na, may moderator ka na. Tol Venus Indaya. Tol, happy weekend sa'yo. Thanks ako. Good morning from Agus Bang. Thank you po. Kaibigan Agus Bang. Daan lang po, host. Nasa labas pa po. Sige, no problem yan. Salamat, Agus Bang. Salamat. Bababa kayo ng link. Tol Venus Indaya, baba ka ng link. Para ma-watch natin. May pang-watch ako dito na 5. Siguro ko itong isang cellphone natin Share done, mega love shoutout sa lahat ng nandito from Tol Venus Indaya. Drop lang po ng link, drop. Nag-ayos lang po tayo, nag-ayos. Dami Spenta Armati, hi from Miss RR. May moderator ka na po, Ate Nang Rosa Bessie. Thank you Nang. Mayan Abdulab. Hi Rosa Bessie.
Yulea Channel, mega love shout out. Good morning host. Thank you mga kaibigan. Thank you. May moderator na rin yan. Hello po, mega love shout out. Sending support all the way from Canada. A friend of Rosilea. Yung kasama niyo man trabaho yan. Ne? Manang. Rosalie pala. Rosalie. Katrabaho mo yung manang na vlogger din. Mystica Eunice. Okay. Thank you. Ka-workmate mo pala si si Manang. Manang Rosalie. Thank you for coming. Mystica Eunice. Dito ako sa mo. Hello po, Miguel, hindi support. Ngayon pa lang kita isusubscribe. Ate Mystica. Tagalog po ba Tagalog? Ay Pinoy? Dito po ako sa latest video nyo. Kasi yung latest video nyo is short lang. Hindi ko nagla-live stream din pala kayo ate. $455 views stream 1 day ago. Di pipili po ako ng medyo mahaba-habang video upload nyo. Ito na lang po, White Tip, Hamor, Mystica, Shopper, Drug Mart. Ito na lang po, 13 minutes and 21 seconds. Ito po panunurin ko ate Mystica. From Canada. Thank you for coming po. Thank you. Good morning all my friend. Nice to meet you from Yulea Channel. Mayan Abdullah Vlog, mega love shout out. Thank you for BG. Baba ako bahay, kaibigan. Sige, baba lang ng bahay. Okay lang. Baba po ng bahay, baba. May moderator ka na po, Ate Mystica. Thank you po. Thank you. Regards po kay Manang Rosalie. Ang aking hipag. Kapatid po yan ng aking misis. Mr. RR, Miss RR, dito ko sa bahay mo. Like number 19. Like number 19. Like number 19. Nasa harang lang. Like number 20. Mystica Eunice, done check. Sa channel mo from Ate Rosa Besi. Mystica Eunice, tamsakdan. Thank you po. Like number 20 po. Miss RR. Thank you host. No problem. Limang panunuorin ko sa'yo, 5. Pangatlo. Nasa harang hindi pa nakasubscribe subscribe ko na Like number 22. Thank you sa pa-jacket. No problem po. Thank you rin po. Tamsakdan. Venus Indaya, Miss RR, ODW Lab. Sukli mo na lang. Pang-apat, Miss RR. Pang-apat. Thank you sa pa-jacket. Mega love shout out, Venus Indaya. Ayan nasa... Ano bang to? Like number 23, Miss RR. Me and Mystica Eunice watching po sa entry birthday mo. Ano daw? Tiga lang. Panglima, Miss RR, like number 24. Yan, 5 pinapanood kami sa RR. Balikan lang po, balikan ha. Manood katulad ng ginagawa ni host, ni Tunying. Sunod po natin Venus Indaya. Maiksi lang naman siguro itong kami sa RR. 9 minutes, 4 and 41 seconds. Mystica Eunice.
Watching po sa pa-entry board di mo ODW sa subscribe. Alicia Indiana, may galab shout out. Ate Alicia Indiana, Miss RR and Ate Rosa Bessie, BG. Dantam sa cause from Win Smile Vlog. Ang kaibigan, thank you Win Smile. Mayan Abdullah Vlog, nag-drop din ng bahay. Misty Kayonis, nag-drop din ng bahay. Pa-support po is munting bahay, sa munting bahay ko. Salamat. Pasensya po yung mga walang jacket ha. Naglinis po kasi tayo. Ever Channel may moderator na yan, Ever Channel. Dito pa ako sa bahay mo, Ate Mystica ha. Ito, Whitey Pamor, Mystica, Shepherd, Drug Mart. 4 minutes pa lang. Ever Channel, ginakitan ko na yan kahit ninja yan ha. Ginakitan ko na pero pakibaba ng main channel mo. Paikisuyo, Maring B. Like 17 from Ate Maring B. Ganda ng bakod ng balay mo Ate Maring B ah. Dito po ako sa road trip mo at saka dan sa premiere niyo po. Ate Maring B. Galab shoutout Alvin. Shoutout Tito. Shoutout pala sa aking pamangkin na si Alvin Salcido Cruz, ang asawa ng aking pamangkin na nasa Santa Maria, Bulacan sa kilometer 38. May jacket na po yun Ate Maring B ha. May jacket na po. Okay lang Alvin, okay lang. Ma'am Mystica, Dan Ol Kalimbang, nag-iwan ako ng bakas for me and Abdullah Vlog. Tamsak Tunying from Kerasoy. Salamat, agyamanak. Kaibigan Gayam, Kerasoy. Relax in Nature C. Hello there bro. How are you? Good morning from Pakistan. Mega love shout out my friend. Thank you for coming. Relax in Nature C. Thank you for coming to my live stream. Happy weekend. Puntan mo nga pala si Bukod. May premiere. Nubert Papa. 30 minutes pa. Tingnan mo kung ilang oras dyan. Oo, ito nagpapa po. Premiere in 30 minutes. Break pass. Pag yun naman guys, bagong upload shirt lang from Kerasoy. Salamat po sa 20 thumbs up niyo dyan. Good morning. 15 minutes pa lang po tayo. Salamat sa 12 viewers. Dito lang ako kay Miss RR. Haba nung harang niya. Nagagayat pa lang ng tupo in vegetable stir fry. Bang BMR's channel. Mega love shoutout my friend. Good morning host. Thumbs up. Salamat tol. Wawatch ko yan. 5. Tol, binusunda. Nandito lang ako kay Miss RR. Saglit lang to. Miss RR, BG. You have a moderator, my friend. Bang BMR's channel. Thank you, my friend. Bang BMRS. Venus OTW from Kerasoy. Adel C. Nagalap sa Ate Adel. Ito si Ate Adel, malito yung subscriber niya. Naman natin. Paki-support. Baba ka po ng bahay mo Ate Adel. Yan, may moderator ka na po.
Good morning, Kak Bang Bemars Channel, Santom from Yulia Channel. Hello sa iyo host at sa lahat. Di ako nagsasayang ng harang sa mga loyal, kadikit ngayon at magpakailanman at namimigay din ng GCash. Manood at less 2 minutes bago dikit para di tayo malagasan. From Ate Adel C. Tamsak at love ang harang mo ngayon host. Thank you po Ate Adel. Thank you. Thank you very much. May moderator na po yan Ate Adel ha. Bababa ka lang po ng link mo. Baba ng link. Mr. 59 Mix Vlog. Good morning Idol Tuning. Good morning din po Ate Mr. 59. I watch your video from Relax in New Jersey. Thank you my friend. Thank you my friend. Nine minutes pa lang ako, Ate Mystica. Sa yung YT Pamor, Mystica Shoppers Drug Mart. Nandito po ako, nandito. Sa road trip po ni Ate Maring B. 4 minutes pa lang po ako. Ni Ate Maring B. Si Ate Adelcy, puntahan ko yung latest upload niya Ate Adel. Gasoline is expensive. Let's make a break. Short, stress-free outing. 8 minutes and 27 seconds po Ate Adel. Dito po ako sa yung premiere on yung April 4. Like 114 po ako Ate Adela. My friend, relax in HRC. I will watch your latest upload video. Relaxing music. Soothing nature. 3 minutes and 8 seconds. I will watch your latest upload. Nice, so big roses. Roses hour. Like number 38, my friend. My friend, relax in nature, see? Good morning, Idol Tunying. Thank you po, Mr. 59. I watch your video regular. Great work, bro. From Relax in Nature, see? Venus Pulpak po. Nagbakas na lang ako from Kerasoy. Hi Yulia Channel, good morning to, Miguel Love shoutout. Mga lalabs, dikit lang. Sa house ko iwan ng bakas, 2 banana ang supply, salamat from Venus Indaya. Kerasoy, nag-drop na ba? Sige lang Kerasoy ha. Mamaya, tapusin lang natin itong mga nauna. Bang Bemars Channel, you have a moderator. Hello everyone. Harang Hertol from Venus Indaya. Watching your short video, so done from Miss RR. Kay Kerasoy, Ate Jingar TV, mega love shoutout, salamat po. Pa-jacket Idol. May jacket na yan kanina pa. Salamat Idol. Miss RR, umaya kita suplian para di masilip. May bakas naman po yata tayo. From Kerasoy. Sure na din mga lalabs. Ito LS ni Idol Tol, thank you from Venus Indaya. Pakishare kung sakali man. Pa-view short from Kerasoy. Arang na ako, Miss Arar, arang na. Okay house. Salamat si Jackie to me from Bang BMRF Channel. Hello everyone from Relax NHRC. Nag-share lang ako, LS Motoning. Mag-share lang ako. Sige, salamat. Thank you Kerasoy. Thank you. Yun na, tapos na oh. Skip drive. Miss Ara, tapos na oh. Ito malapit na rin. Ito nasarang lang nasarang ito. Big thanks sa Idol from Miss RR. Matapos na ito nasarang oh. Sa mga may community, paki-share. Pero sa hindi naman mag-share, okay lang, no problem. Thank you sa 9 viewers.
easy and healthy taco rice recipe. Ba't iba na to? Taco rice recipe na to ah. Pangalawa na pala to kaibigan, RR. Una mo is yung tofu and vegetable stir fry. Ano na pala to? Tofu and vegetable stir fry naman. Ay tofu pala, tofu. Iba na pala tong isa, oh, easy and healthy. Tapos na pala to. Pero no problem, ilay ko na rin. Tupo pala yun. Buti nakita ni... Wala na talaga yung mata ko. Lies number 66 ako dito sa sa easy and healthy taco rice recipe. Mali-mali na yung basa ko ah. Mega love shout out Idol House. Thank you kaibigan, John Box Studio. May moderator na yan, John Box. From Kerasawi. Mega love shout out Idol Host. Watching at tamsak lang. Miss Benos, dating dikit sa'yo. My full support for you my dear bro. You will grow faster from Relax and Nature C. Yun, thank you very much. Thank you my friend. Relax and Nature C. John Box Studio. Mama from Kerasawi. Julia Channel. BGBG like 24 Idol Host. Miss RR, BGBG, may galap sa lahat from Tita Vlog. Alicia Indiana, BGBG rin. Stop daw, stop. Yan na, tapos na Miss RR, oh. Genbox Studio, hashtag Kerasawi, Ohio BB. Oo, kailan na nasa live stream na. Oo, matagal na ako nakadinig kay John Box. Patamsak niyo upload shirt lang from Kerasawi. Alpacaparo ka ba kaibigan John Box Studio? Alpacaparo? Long live sa mga alpacaparo. Host, okay lang ba magba premiere? Live ka ba may John Box Studio? Okay lang John Box, sige baba ka ng premiere. Yeah bro. Okay, thank you kasi yung logo mo maganda yung logo mo eh. Alpacaparo yan. Akro. Tamsakos, good morning from Ate May Kajiyama. Kuala, hello from Kuala. Like 27 Manoy, harang pa from Dong Vlogs. Lagyan ko ng jacket Ate May Kajiyama. Kuala, I give you moderator my friend. Thank you for coming. Mega love shout out everyone. Ikaw ba? Hindi, wala akong prat. Pero marami akong barkadang alpacaparo. Halos lahat sa amin sa Bicol alpacaparo. Pero sinasali nila ako re-recruit. Pero hindi pa lang ako nagpapatatak. Bicol kayo sa amin, maraming alpacaparo sa Bicol. Halos lahat kami doon, halos lahat. Nasa work lang host, pasilip-silip lang. Pero pag uwi ko baka magpatatag ako ng alpacaparo. Pero tinuturing na nila akong member, ayaw ko lang magpatatak pa. Okay bro, long live sa lahat yan. Thank you bro, no problem. Pahin tayo Manoy from Manidong Vlogs. May jacket na yan Manidong ha. Salamat. Itambay ko lang to Idol Host ha. Maglalaba kasi ako. Sige, sa mga may gagawin po. Kung mga may gagawin kayo, ako na ako makikisuyo. Unahin po muna natin ang trabaho natin. Kasi itong live stream nito is okay lang to kahit konti lang tayo, at least love ko lahat ng brother natin dyan.
Thank you very much, Junbox Studio. Break time naman ako ngayon. Sige, thank you. Break time ko muna pag may trabaho, bro, ano. Brother, Junbox, pag may trabaho, unahin ang trabaho, ha. Kasi mahirap na pag walang trabaho, brother, Junbox. Junbox, ingat sa work, from Kerasoy. Yes, Manoy, tita, morning po at sa lahat. Love ko din yan, si Kerasoy. Mga batang yan, lagi ka nasa live niya, rak-rakan, pero pag minsan nakakita ko yan si Kerasoy, kaso hindi ako marunong, hindi naman sa marunong. Hindi masyadong magaling kumanta, hindi tulad niyo na mga the best kumanta. Tsaka wala kasi akong studio type. Para pag may studio type, ako lang makakarinig. Kasi dito lang ako sa labas nandito lang ako sa bakura namin. Harang pa ako, Manoy. Bata pa talaga si Kera at Zoe, Junbox Studio. Kapitbahay ko pala to si Kera Zoe. Nung minsan nasa siya? Nasa Urdaneta daw siya, nasa Binyagan yata yun. Binyagan. Shoutout kaibigan Tonying at sa lahat po from Jan27 TV. May moderator na yan, ha? Teka lang. Nagkakalimutan. Matatapos na yung harang mo, ha, kaibigan Miss RR. Magdigitan po muna, ha, kay Jan27 TV. Mega love shoutout from Kerasoy. Miss RR nag-BG. Yan na, tapos na Miss RR, oh. Nasa iba na naman siya, oh. Healthy cucumber and avocado salad. I-like ko na rin, oh, like 42. Next tayo, next. Tol, Venus Indaya. Una. Kerasoy, Miguel shoutout from Jan27 TV. Like number 124. Nasarang lang. Tol. 124. 125. Harang din. $126. Hindi pa naka-subscribe, o kaibigan Venus Indaya, 7 minutes. Ano ba to? Live stream pala to, happy weekend mga lalabs. And have a great dito all. 3 minutes ka lang panoorin na. 5 minutes pala. Tol Venus Indaya, baka hindi pa ako tapos tapos na ako mag-live stream. Hindi ko pa kayang tapusin to, 7 hours. Like 126. 24, 25, 26. Pang 27. Pang like 127, nasa harang din. Pang 128. Like 128, nasa harang din. Five minutes lang lahat tol, ha. Harang agin mga parang Manoy Dong Vlog. Miss Igorot Official Vlog. Mr. Igado pala. Shoutout kuya, shoutout nga pala sa aking mamangkin. Baba ka ng link mo, ha. Tumi, baba ng link. Ate Londit, may ano na po yan, may moderator na po. Naglaba kasi ako ng ating jacket. Thumbs up quotes from Ate Kasangga Londit Aksalan. Venus Indaya, dan subscribe from Mr. Igado Official Vlog. Mag-comment ka, Tommy, ha, mag-comment. Comment ka sa video niya. Kung ano napanood mo, ilang i-comment mo, ha. Huwag mong i-comment yung dan subscribe, ha. Kung ano lang napanood mo, ilang i-comment mo. Kung ano pinanood mo. Huwag ka magbabalik ng babalik. Subscribe ganyan, subscribe dan. Huwag mo gagamitin yan. Basta turuan kita ng tama. Kung ano lang napanood mo, yun lang i-comment mo. Halimbawa, sinubscribe mo siya, babalikan ka at babalikan ka niyan.
Kahit mo nang lagyan, ano, from Kuya Tunying, babalikan ka niyan. Kasi baka ma-spam lang. Pamangkin ko po yan si Mr. Igado Official Vlog. Dati po siyang TikTokers, nagti-TikTok. Kaya kaso sabi ko, isama mo na sa ano, mag-YouTube ka na rin, isama mo na yung TikTok mo sa YouTube para at least dalawa. Kendra, afterdark.com, thumbs up from Kera. Lagyan ko ba ng moderator to? Kersoe? Palit pala sa nakapin, palit. Miss RR, Venus Indaya, sino sumunod? Dito tayo kay Emian. Nasaan na yung premier mo dyan box? Sunod si Ate Mystica Eunice ha. Ate Mystica. Nandiyan ka ba Ate Mystica? Tapos na po ang Ate Mystica sa YT Pamor. Mystica. Shoppers Drug Mart. Road trip to Mati, tuloy from Marimbi, Ate Marimbi. Tapos na rin po ako sa ano mo sa road trip mo. Adil C, tapos na rin po ako Ate Adil sa yung gasoline is expensive. Let's take a break. Short street spray. Outing. Relax in natures. Done to your relaxing music. Tamsak the nose from Win Smile. Marami na pala. Second channel ko. Driver channel, mega love shout out, mega love shout out, Bruton Ying, musta bro? Okay lang po, kaibigan driver channel. Lagyan ko ng jacket. Bornibol team bro. Okay, kaibigan. Kailan natin yung Bornibol. KendraAfterDark.com. Bigay ko lang to sa'yo, Tunying. Lagyan ko ng jacket. Kera. Mega love shout out, driver channel. Premier, patamsak, bakas lang sa didikit. Maya na ako sukli after work from John Back Studio. Migalab siya ito, Rosabici kapatid from Driver Channel. Sa mga gusto magdikit sa akin, iwan lang ng bakas. Sa bakas ako magbalik. Then I did Miss RR from Mr. Igado Official Vlog. Driver Channel TV, Migalab siya ito, Don Vlog. Mention po pag nagdikit po kayo or nag-subscribe kayo sa isang small YouTuber na nandito, i-mention nyo po yung pinanoodan yung video para doon niya kayo balikan, para hindi na siya maghanap. Ganun po para para mabilis kayong balikan sa mga nagsusukli agad. Kung saan po kayo nag-subscribe, saan po kayo nanood, isabay nyo na po sa mention nyo dito sa live stream. Isabay nyo na po. Tapos para hindi na siya maghanap. Thanks bro, you are watching my video. Please sub my channel bro. Drop your link. Every 10 comment, drop your link my friend. Relax in HRC. I will pin your link after this Sabihin na una. Kalimutan ko na. O hindi ko lang maano. KendraAfterDark.com. Dan sa nakapin. From KendraAfterDark.com. Lagyan ko na ng Kera. Lagyan ko na ng moderator.
Surubyo. Tatlo pala sila dyan na vlogger po Surubyo. Kina Kerasoy. Sa Pusurubyo nakasubscribe ako sa dalawa eh. Work mode bro, salamat. From Driver Channel. Sige, work muna. Unahin ang trabaho. Okay lang si Tunying. Basta unahin po ang trabaho sa mga may trabaho po dyan na naandito. Kung may trabaho po kayo, unahin po ang trabaho. Kasi importante sa atin yung trabaho. Lalo wala tayong ibang pinagkakitaan kundi yung trabaho lang natin. Jan 27. PP like dance sa premiere. Dikit na rin idol from Miss RR. Tol, 6 minutes o 7 minutes? O 7 minutes tol. When Smile, BGBG si kaibigan When Smile. BG lang host, naglalaba pa from Ate May Kadyama. Sige lang Ate May. No problem, magluluto lang ako. Tonying, iwan ko sa'yo naka-BG. Sige, thank you very much. Kaibigan KendraAfterDark.com, #Kerasoy. Mr. Iga to drop the link. Kasanggalon Bitaksalan, BGBG. 31 tang sa kaibigan Tunying, harang pa ako from Kasangga Rodel Relox Mangyan. Ang asawa ni Ate Ludbit Aksalan. Mr. Igado Official Vlog, Dan Check from Ate Rosa Betty. Sagittarius Girl, hello host from Sagittarius Girl. Walang internet? No, wala. Main channel niyo po ito ate sa Guitarist Girl, di ba? May moderator na po yan, may moderator na. Dahil sa nakapin from Kasangga, Ate Lonbet Aksalan. Dong Vlogs in Rosa Besi, BGBG. May anad niyang kababa, may an Abdullah Vlog. Ito, may ano, sana nakita mo? Kung nandiyan ka pa, Ate Mayan, Abdullah Vlog. Subscribe ko na po sa'yo, subscribe. Live stream din, live stream. Wala na yata siya, no, si Mayan Abdullah. Pero walang problema yan. Pangalawa, bibigyan ko pa yan ng 5. Pangalawa, kaibigan Mayan Abdullah Vlog. Like 100. Mega love shoutout my friend, Pops Tony. Kaundo TV, Sir Idol present po from Kaundo. May moderator na rin po yan, Kaundo, at saka kay Tokayo Pops Tony. Mega love shoutout sa lahat from Pops Tony. Pangatlo, Mayan Abdullah. Tamsak lamang Mayan. Dating dikit sa'yo. Wala na yata siya, Mr. 59. Pangatlo, kaibigan Mayan Abdullah. Like 101. 5 ibibigay ko sa'yo. Salamat po idol from Kaundo. Salamat din kaibigan Kaundo. Pang-apat kaibigan Mayan Abdullah. Pang-apat na giveaway.
Panglima. Roy Lilianos TV, mega love shoutout kaibigan. Panglima. Sabihin ko na lang pag nag-live stream siya, nandito ko pag live stream lagi niyan eh. Ni Mayan Abdullah Vlog. Sabihin ko na lang na nag-ayuda ako sa kanya ng 5. Live stream yung binaba niya eh, live stream na nakaraan 3 days ago. May moderator na yan kaibigan Roy Lilianos. Pops Tony may moderator na rin yan. Ate Krashiba Glanpay, may galap shoutout Ate Krashiba. May galap shoutout ating kaibigan. Watching harang from Ate Krashiba Glanpay. Palit siya sa nakapin, palit na po sa nakapin. Babalikan ko po yung mga babalikan ko po, huwag po kayo mag-alala. Miss RR, Venus Indaya. Mian Abdullah, Venus Indaya tapos na. Mystica, dito tayo kay Ate Mystica. Mystica Yunista, Mystica Yanis ba? Yanis o Yanis yata. Huwag po kayo mag-alala, nagbabakrit po ako kung sino po nauna kasi yun ang pinipin ko. Salamat po Ate Regina. Sorry po Ate Regina, maaga ako natulog kagabi. Hindi po ako naka-attend sa live stream nyo. Yung message nyo po sa akin, nabasa ko umaga na. Mega love shoutout Manoy Papi Mix Vlog. 36 thumbs up Manoy. Nagpapabakod pa ako ngayon Manoy. No skip Noy from Manoy Papi Mix Vlog TV. Papi Mix Vlog. Dan Sukli sa mga nagdikit from Win Smile. Legit po yan si Win Smile, legit. .18 subscribers si Ate Mayan Abdullah. BGBD lang mo naman oy. Sige sa mga nagbibigay. Thank you very much. Miss RR, dance sa'yo, idol from Mr. 59. Dance na nakabin kanina. Pasukli mo, pasukli. Si Ate Krashiba Gwenpi Vlog. Kay Mian Abdul. Wala na. Nasa work pa from Papi. Okay lang yan. Basta magbakas po. Babalikan naman po siguro. Gawin ko lang din 5 minutes yung pag-views sa kanya para pare-parehas. LS kasi, PPLS, monetize. Welcome to my birthday. Come and join our party game. The 4 old lady number 2. Ate Regina, thank you. May moderator na rin po yan, Ate Regina. On game na po, tapos na po, kain digita na po at manood ng palabas po natin mga ka-idol from Manildong Vlogs. Meron na po tayong 40 minutes. Salamat po sa 37 thumbs up. Manoy, lahat ba dito? Main account gamit? Yung iba mano hindi. Pero kilala ko yung mga yan, kilala ko. Mga legit yan, legit. Digitan mo lang mano yung yung main. Main channel lang mano, yung gusto mong digitan yung main channel. Pag alam mong ninja, pero konti lang naman yung dinikita ay nilagyan ko ng jacket na ninja. Kasi kilala ko yung mga yan, kilala ko. Mega shoutout Manoy Dong from Papi Mix TV. Maraming salamat sa mga nagdikit from Win Smile.
Main yan yung kasi Sagittarius girl. Main yan manidong. Jan 27 TV, BGBG with love in their emoticon. Second harang o kaibigan, ano, may Abdullah Vlog. Pangalawang harang, Dansa Nakapin, from Kasangga, Ate Londit Aksalan. Pangalawang harang, nakatambay lang si The For All Daily, Mr. 59 Miss Vlog, dan subscribe po from Miss RR. Naka ano na? Rian Channel, thumbs ako, sarang. From Rian. Salamat Ma'am Rian Channel. Alido TV Vlog. Thank you my friend. Kashiba Guanpei. Sino yun? Yes po Ma'am Kashiba. Stay connected po tayo. Ate Regina Channel. Dalawa tambay. Yes po Ma'am Kashiba. Stay connected po tayo. Dalawa tambay ko sa'yo from Ate Regina. Thank you my friend Norbert Papa. Rian Channel, Danarang House. Papi Mix, dating dikit. Rian, mega love shoutout. Hello Tita Regina, mega love shoutout from Tita Vlogs. Ayun. Ate Regina Channel, mega love shout out. Mystica Yunis. Pasupport nga po muna itong nakapin. Idol Alido, mega love shout out. Pajakit po house. Sige, may jacket na yan, Ryan Channel. Papi Mix, mega love shout out from Tita Vlog. When Smile, BGBG. Yun o, 10 minutes na. Kay ano, kay Mian Abdullah Vlog. Wala na kasi siya kaya hindi makapagano.
Sige, dikitan lang po muna, dikitan. May galap siya to Ma'am Tita from Papi Migs. May galap siya to Tita Vlog from And Smile. Papi Tita na lang, hihi. Yan dito 7 na TW, hihi, sige po. Kau bahala Tita Vlog, parang di ako sanay, hihi. From Papi Migs, Mixed Vlog. Manay Tita, nag-drop din ng bahay. Dahil sa nakapin, kayo naman ay Roman Idong Vlog. Moto TV Wood Farm, thank you my friend. Watch time support, stay strong to you. Thank you my friend. Moto TV Wood Farm. Thank you for coming. Dating Dikit Kalimbang, gandang dito vlog. Hello Idol Tunying, gandang umaga, maulan ng umaga dito sa Tabaw. Dito mainit. Kaibigan Bughaw, mainit dito, mainit. Toy Tunying, baba ko bahay ng kapatid ko. Dagdag mo bahay niya pwede. Sige, Ate Lunbet, sige po. Manay Alido mismo sa'yo. Manay Dong Vlog. Pasupport na po sa nakapin, premiere po niya, premiere. Mag-comment po, mag-comment. Unahin mo si Ate Regina host, pag-pin, bago ako. Nasaan na ba yung bahay ni Ate Regina? Wonder Non Kids, mega love shout out. Wonder Non Kids ba? Non Kids, Non Kid, magandang umaga po. Rian Channel, may jacket na yan, Rian Channel. Menu po to, Wonder Non Kids. Menu po. Andyan, binaba niya na. Sige. Unahin ko na nga, para ano. Yun, tapos na pala yung premiere.
Oh, may jacket na po yan. Oh. Wonder Non Kid, may jacket na po. Patusok sa premiere ko, idol. Pasupport, idol, from Maria Elena Vlogger. Sige, sige na po, bababa po lang po ng bahay. Bababa ng bahay. Ate Krasibagan Pay, wait lang po ah. Yung mga may premiere po, alam ba may premiere, kung premiere po yung iba, idadrop nyo. Yung mga may premiere din po dyan, unahan nyo na po. Para pag nakita po nila na nag-comment kayo sa premiere, alam ba kay Ate Regina, may premiere. Pag nakita po niya may comment kayo dyan sa premiere niya, at kung premiere din yung papa-thumbs upan nyo, unahan nyo na po. Magbabalikan naman po yan eh. Like number 46 Ate Regina, like number 46. Like number 49 na oh. May mga nag-like na. 49. 50. Kuya Dong, dance sayaw ni Nene. Like number 50. Like number 52. May nag-like na rin Ate Ate Regina. Dating tamsak sa nakapin mano binaba ko na from Kasangga, Ronbit Aksalan. 52. Tapos pang 53 mana Ate Regina. Kaya madaling tong ano ko. Dark mode siguro. Wonder Non Kids nag-drop din ng bahay. Salamat manay teta. Next na nakapin. Sana po yung inano ko kanina. Kasi dapat maipin din natin na kaya naman. Kasunod ka po Ate Lunbit ha, dito kay ano. Basta yung binabaan niyo po Ate Lunbit, yun po ang kay ano. Yun po ang sa kapatid nyo, Mr. Igado. Sunod si Mr. Igado. Nobird Papa Regina, Mr. RR. Yun, nakita ko na po. Nandito na. Sunod, Manidong Vlogs, Maria Elena Vlogger. Milinis J, thank you very much po ate. Good morning, kabayan. Mega love shout out everyone. Greetings from Singapore. Baba ka po ng link ate. Ate Crescino, like number 91. Monetize ka na ate? Ate Crescino, monetize ka na, may harang na oh. Like 91. Like 92. Like 92. New Zealand grass, land and balance rock at Tampung Hong Kong. Like number 93. 93. Like 94. Tamsak at harang. Host, mega love shout out po sa lahat from J Auditor. Dapat 95 to 95. Loading.
Oh, 95, 95. Harang from kaibigan dyan, Sir Dan, Adriano. Tama sa Katharang Host, may glove shoutout po sa lahat from G Auditor. Ate Krashiba. Sunod na po natin si Mr. Igado. Yan, Mr. Igado. Sunod niya kay Mr. Igado si... Tapos na si Nobert Papa. At Regina tapos na rin. Mr. R tapos na rin. Manay Teta Vlog. Manay Teta sunod. Manay Teta. Tapos yung kay Ate Londit Aksalan. Tapos Manay Dong Vlog. Kabayan, ito ba Dong Vlog sinasabi mo? Opo ate, opo. Dikitan niyo po yan. Dikitan niyo po yan Dong Vlogs. Nag-aayuda din po yan. Nag-aayuda. Kababayan ko rin po yan na Bicolano. Dikitan niyo po ate. Mag-message po kayo. Mag-comment po kayo ng tama. Mr. Igado OTW. Maiksi lang to kay ate kay ate Krashiba Gunpei, 4 minutes lang. Tsaka si po ate Milin SJ. Dikitan niyo rin po. Kay The Vlog, may galab shoutout. Morning po idol, may galab shoutout. Yan si Manay Teta Vlog, Manay Teta. Dikitan niyo rin po yan. Mr. Igado Official Vlog, OTW. Hi po Kuya Tunying and all from Jan Serdan. Thank you kaibigan Jan Serdan. Okay, mamaya kabayan kasi nagpe-prepare breakfast. Sige na po ate, take your time. Mega love shoutout Jan Serdan. Thumbs love 44 idol from Kido Vlog. Meron na po tayong 1 hour. Okay kabayan, salamat. May didikit din ako sa'yo ate Melanie SJ. May didikit din ako sa'yo. Buksan mo nga yung bakit sayang. Yung TV. Yung TV buksan mo. Yung TV. Oo, TV. Saging po tayo, saging. O, kambal. Kambal na saging. Ang ganda ng pagkahinog niya. Hinog sa puno. Dating still dikit dyan, Sir John. Dating still dikit dyan, Sir Dan, Tamsakdan. Pahingi. Marami po marami. Kung malapit lang kayo. Ayun po, nakasabit oh. Marami pang mangga oh, may mga mangga pa oh. Pahinging batag. Mga hindi yan kinalboro, hindi kinalboro. Pinahinog lang yan dyan. Marami tayong prutas ngayon. Wow, sarap niyan kabayan. From Ate Melen SJ. Pagad batag. Hala, dami. Punta ka dito, Manay Teta. Wow, dahil mangga.
Diyan din siya kung sibukan pe. May baka sa bahay mo, may galap shout out. Dami mangga idol. Oh idol! Yun, tapos na pala oh. Ate Krisiba, dito na ako sa ano, memories to cherish during being fed sport feast Hong Kong OFW. Ilay ko na rin. Ay, okay. Sunod ko na si Mr. Iga daw. Mr. Iga rin, pamangkin ko, subscribe ko na oh. Manay tita, tara, kimanay tunying, kain tayo mangga. Oo nga ano, nasa buwig pa eh, pati mangga. Sige, magagawi din kami dyan from Tita Vlog. Ano daw? Tika lang. Next naman, naglalaway na naman ako sa mangga na yan, ading tunying. Daming mangga idol. Mr. Igado, isang subscribe. Panoorin ko na yung video mo. Puro naman TikTok kasi to. Dito tayo, flooring muna. Flooring muna tayo kay Igado. Please subscribe my new channel. O, dito ko sa ano, pagpo-flooring nyo. Kita ko si best friend ah. Lakas magpala ni Manong Usi ah. Manong Usi lang sa kalam. Pangalawang subscribe to me oh. Krisiba P Vlog. Play ko recent LS mo for what's up. Manay, sa 12 kami uwi. Hindi ka ba sasama? Morning po idol. Dong Vlogs. Mega love shoutout. Mega love shoutout Krisiba P from Manay Tita Vlog. Dito uli ako ha Tumi ah. Mr. Igado. Pangatlo, Mr. Igado. Kasangga. Tony Dan sa Premier. Oh, Mr. Igado. Pang-apat na subscribe. Dong Vlog. Pops Tony Dan sa Premier mo, bagong dikit sa'yo. Panglima, Mr. Igado. Panglimang subscribe. Legit yan mga legit to me para madagdagan yung banana mo. Yun, palit na sa nakapin. Palit na sa nakapin. Ha? Ang? Hindi ito hindi road. Sigat nga sinuusi. At Regina tapos na rin. Mr. RR tapos na rin. Yun, Manay Tita. Sa nakapin po tayo, Manay Tita. Sunod po dyan si Ate Lonbit. Ate Lonbit tayo kay Ate Lonbit na ano. Pwede kayo sunod ah. Sunod yan si Ate Kasangga. Tapos Manay Dong Vlog. Tapos si Maria Elena Vlogger. Tapos Pops Tony. Sunod-sunod po yan. Tapos Wonder Nan Kids. Ate Milin SJ, baba ka rin po ng bahay mo. Diyan Sir Dan, kasunod pala. Basta sunod-sunod po yan. Ay, may pasok pa si Habi gang Merkules. Naku, paano kaya yun? Tapos Biyernes or Sabado, Laguna ulit kami. Pwede ako dyan sa Laguna, Manay Tita. Makapag-ride. Okay, from Ate Mil and SJ. 5 minutes lang naman to kay Mr. Igado. Igado lang sa Kalam, dito sa Pangasinan. Sige, sabihin ko kay Habi Kuya. Salamat po from Wonder Nan Kids. Basta drop pa lang muna ng bahay mo, kaibigan Wonder Nan Kids. Para at least kahit di pa kita na ipipin, may magsusubscribe na sa'yo, may manonood na ng video.
Ate Melen SJ, nag-drop din po ng bayahin yung kanyang link. Lahat po kayo bibigyan ko. Saging lang malakas. I-invite ako ya kung matutuloy kami ha. May galab sa po sa lahat. May galab sa Tita Vlog from the Auditor, Wonder Kids. Nag-drop po ng bahay. Sige lang po, drop lang po kayo ng link. Mr. Iga na matatapos na oh. Tapos na to isa, tapos na rin to, tapos na to. Ito, patapos na oh. Thank you, like. Thank you ka na, subscribe. May galab shoutout, don't vlog from the Auditor. Janice Aquino, may galab shoutout. Thumbs up host from Janice Aquino. Anong main mo kaibigan Janice Aquino? Sagittarius girl. Anong main mo po Janice Aquino? Matanong lang. Dahil mo si Pito, ito niya, akin na lang isa. Hiram ko lang po to. Marichil ito. Ay, Marichil ba? Lagyan ko ng jacket, hindi. Hiram ko lang po Ate Lundit. Sa mga hipag ko po itong mga cellphone na to. Hinihiram ko lang po pag nagla-live stream ako para at least may may ipang play tayo kahit pa paano. Tapos kung hindi pa nakasubscribe, may subscribe din natin. Salamat Marichil Vlog ha, TV Vlog. Tambay ko po. Lagyan ko ng jacket, hindi. Dating dikit sa nakapin idol from Mr. 59. Ay, Mr. 59. Excuse, Mr. 59, hindi ka pala nagbababa ng link mo. Baba nga po ng link breakfast po from Ate Regina channel. Hindi ko lagyan ng jacket dyan sa Aquino ha. Marichil TV Vlog. Manay tita oh.
Mr. Ikado Dandikit from Gen 27. Morning sa lahat, idol. Maraming salamat, idol, from Mr. 59 Mix Vlog. Like number 14, Malay Teta, swimming banding with my friends at Barangay Lambak, Pagsanghan, Laguna. Nag-swimming ba kayo nun, Malay Teta? Nung pumunta kayo ng Laguna? Like 14, thumbs up ulit host from Marichel TV Vlog. Yan, lagi ko na ng jacket yan. Kasi main yan eh. Baka po may mga ano pa ka dyan, bananang natitira. Pang 15 manay. Like 15. Like 16. Oo nga, swimming kami ha. 16. 17. Play ko lang manay, play. 17. 18. Wala na akong banana. Niluto ko na. Yun, 5 din, 5. Ilang minuto ba ito, manay? 17. Sarap maligo sa Ate Mika Giama, may galab shoutout. O, palit na sa nakapin, palit. Na-play ko na, naipi-play ko na. Pops Tony, Frasibo Guente. Sino nga ba kasunod? Sabi ko, nakikita ko naman, Yes Igado. Mr. Igado, sunod si Nubert Papa Regina, tapos si Nubert, Mr. RR, Manay Tita Vlog. Yun, ito na po tayo kay Ate Kasangkalon Beat Aksalan. Comment lang po, manood po ng maganda, manood, pala-vlog naman po. Sige lang Marichel. Ate Milin SJ, maya-maya ka po, sunod-sunod lang po. Wala na akong banana, luto ko na, swimming kami, ha. Sarap maligo sa tubig. Here again from Kerasoy. Di pa kita naipiping Kerasoy. Sige lang, tuloy lang. Dikitan na po, dikitan. Si Marichel po, okay din po yan. Supportive din po yan, si Marichel Vlog TV. Siya rin pong kaibigan ko na nakilala kong kaibigan dito sa larangan ng YT. Ako lang kabayan, unahin mo sila na una. Okay lang kabayan. Opo, sunod-sunod lang para hindi sila magalit. Kasi pangit naman pag may nahuli tapos yun ang iuuna. Basta kung sino po yung naandun na una, yun po ang maunang ipin. Kasi mahirap na po, baka may masabi sa atin. Maganda po yung pare-parehas, walang kikilingan. Gandara ka HM. Hello Lods, may galab shoutout sa'yo. Nakita din kita sa wakas, nag-LS. May jacket na yan ha, Gandara. Thank you for coming, Harang. Oo, siyempre kabayan, walang lamangan. Opo ate, salamat po sa pangunawa niyo, Ate Milin SJ. Tambay lang ako, Lods. Hugas pa ako pinggan. Hello host from Ann Perez. Anong main mo, Ann Perez? Shoutout sa inyong lahat guys from Ann Perez. Tambay lang ako, Lods. Hugas pa ng pinggan. Salamat pala sa pagdalaw mo sa LS ko, Lods. No problem yan, no problem. Basta pag nandito ko sa bahay. Kuya Jesse Vlog. Pababa lang ng at kaibigan Ann Perez. Main channel lang kaibigan. Kasi main channel lang yung mga naandito. Main to main kasi si Tunying. Dan dikit na sa'yo host, itong ninja ko. Ading host, Spurs ka din pala. Nako, adik ako sa panunood. Hindi, ano po ako? Cleveland po ako, Cleveland. May galab sa Padisani official. Kumusta pa di? Okay lang pa di. 50 pa di. Yan, may galab siya. Salamat, pang 50.
Anperes, pakipasok lang po yung main ha. Kaibigan, Anperes. May kisuyo po ako. Hindi naman ako makababa ng link. Bawal di ba kapag walang jacket? Hindi, ibig yung sabihin ang ipasok mo yung main channel mo. Pero sige, lagyan ko ng jacket. Lagyan ko ng jacket ngayon. Lagyan ko ng jacket tapos ibaba mo yung main mo kung ano yung pinakang main mo. Para makita namin. Kasi nandito lahat kaibigan, Anperes puro. May mga ninja din sila. May mga ninja sila. Lahat yan may ninja. Pero ang patakaran ko kasi kaibigan is main channel ang ipapasok sa aking live stream. Para makilala natin ang bawat isa sa atin kung ano mga main natin. Yun po ang patakaran ko para at least. Yung iba kasi ayaw ng ninja. Ayaw ng ninja na unang dinidikit ang ninja. Gusto nila may nang mauna saka natin isusunod yung ninja. Katulad nito sa akin, kaibigan Anperes. Etong mga ninja ko na to, hindi ko to pinapangisda. Ito, marami akong pwedeng ipangisda na ninja. Na mga legit kasi tig-iisang cellphone. Kaso ayaw kong ipang isda, hindi ko ginagamit na pumupunta ako sa live stream. Na mangingisda ako, hindi ko ginagawa yan kasi ayaw ko ng ganun. Ang ninja ko is pang giveaway ko lang. Ang ninja ko ginagawa ko sa ninja ko, ginagawa ko sa tamang pamamaraan. Kasi ang ninja napakalaki ng anong tawag nito? Malaki ang dapat gawin ng isang ninja kasi ang ninja pwede mong i-play yung gusto. Napaka-importante po ang ninja. Dahil ang ninja, pwede mong i-play yung sinusuportahan mong vlogger, pwede mong i-play, dagdag watch, dagdag views, dagdag like, dagdag watch hour, dagdag subscriber. Pero dahil nga po sa karamihan ng ninja, pag nakikipagdikitan, is mabilis silang dan agad sila, dan ng dan. Kasi tama nga naman hindi makikita yung pinakang main. Kaya mas maganda pag main ang unang ginamit para pag magdadan ka agad sa isang isusubscribe mo, kilala nila na ninja yung ginamit mo. Okay lang ninja basta Sakuragi. Malakas. Okay lang yun. Ang ninja, kaya nga sinasabi ko lagi sa aking live stream, napaka-importante ng ninja. Basta, gamitin lang sa tamang pamamaraan. Lagi ko po sinasabi yan sa aking live stream. Napaka-importante ng ninja at malaki ang papel ng ninja sa isang small YouTuber. Kasi ang ninja, isa yan sa magwa-watch, magdadagdag ng WH nyo, magdadagdag ng like, magdadagdag ng views, magdadagdag ng subscriber. Pero, sa tamang pamamaraan. Hindi yung ninja na basta na lang magdadan, dan pasukli. Ayaw ko po ng ganun sa aking live stream. Kasi marami na po akong napupuntahan na live stream na ganun ng mga style ng mga ninja. Dan dikit pasukli, kabababa lang ng isang main. Kapapasok lang ng isang main, yung ninja, dan na agad sa'yo, pasukli. Yun po ang ayaw na ayaw ko kasi dapat po dito sa YouTube, mga small YouTuber tayo, magtulungan. Ang pag-angat po ng ating subscriber is paghirapan po natin. Maganda po yung napaghihirapan natin yung pag-angat ng ating subscriber. Kaya po lagi kong pinapaliwanag sa inyo. Ang ninja po napaka-importante. Basta gawin lang ang ninja sa tamang pamamaraan. Wala pong problema dyan. Gustong-gusto ko rin po ang ninja. Pero ang ninja po, kung gagamitin sa dandikit, pasukli, sa mabilisan, pangit po yun. Pangit po sa isang ninja yun. Ninja na ginamit yun, pag ganyan ang style, gumamit siya ng ninja para mang lamang sa tao. Pero kung pag ginamit nyo ang ninja sa magandang paraan, katulad ng lagi mong pinangwawats, like, kasi dagdag lahat yan eh. Sa akin naman ninja muna. Ako naman tong ninja ko. Okay naman tong ninja ko, pasok na to. Kaibigan, lahat naman ang ninja natin is pumapasok yan lahat. Walang ninjang hindi pumapasok.
Kaso nga lang, gusto kong gamitin ng ninja sa tamang pamamaraan. Sana maunawaan niyo po ang aking live stream at sana po huwag kayong magagalit. Kung ninja ang ginamit nyo na pinasok sa akin tapos napagsabihan ko kayo, huwag po sana kayong magagalit. At kung magagalit kayo, wala po akong magagawa. Basta sinasabi ko lang po yung tama. Kung matutuwa kayo, maraming salamat din po. At nagtitiwala kayo sa aking live stream. Dahil gusto ko po, pare-paras tayo dito magtulungan lang. Tulungan lang po tayo. Kasi napakaganda kung nagtutulungan tayo, mga small YouTuber. Walang lamangan. Kung anong sakripisyo ang ginagawa ng isang YouTuber na matino, suklian natin ng matinurin na pag-subscribe. Kung nanonood siya lagi, panoorin natin. Kasi importante naman kasi manood. Kaya nga po tayo gumawa ng ating video, pinaghirapan po nating mag-edit. Pinaghirapan nating mag-video na kung ano-ano. Una pa lang, pag-video ang hirap na. Pangalawa, pag-i-edit, ang hirap na. Pangatlo, pagdadaldal, mahirap na. Kaya kung maaari naman, yung pinaghirapan natin na video, panoorin din naman natin. Kahit 3 minutes lang. Huwag naman yung kakaklik lang natin, balik na agad, subscribe, bell all. Tapos comment ng dudugsungan lang yung title ng dudugsungan lang yung title. Tapos yun na ang i-comment. At saka po, kaya dyan sa comment section may 200 letters na nailagay. 200 letters, kung mapapansin nyo po. 200 letters na nakalagay dyan. Para tapusin nyo po, o kaya ubusin nyo yung 200 letters na yun. Hindi yung mag-comment lang tayo ng don't subscribe all, pasukli. Kasi pangit yun, i-review kasi ni YT yan eh. I-review ni YouTube yan eh. Kasi pag maganda yung comment nyo sa isang video upload at nabasa ni YT, magiging agree siya dyan. Ibig sabihin, gustong-gusto mo yung pinanood yung video na pinanood mo. Gustong-gusto niya yun, kaya ipopromote niya. Pero kung ang comment nyo pabalik, pasukli, ibig sabihin, parang gusto niyang mag-subscribe lang kayo. Basta ako, dalawa ginagamit ko, main at second account ko. Binubuhay ko yung isa. Pag ninja ko binababa at automatic pati main at didikit-dikit. Okay host, iba pala sa'yo. Kaibigan Ann Perez, tinuturo ko lang yung tama. Yung tama lang po. Kasi ayaw ko naman na gumaya sa ibang nagla-live stream na may ibang nagla-live stream kasi na sige lang kayo dyan, sige. Magdikitan na kayo, walang problema. Ay, may galab shoutout, ganito, dikitan mo lang sige. Ganun lang. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko makatulong din ako kaya pinapanood ko sila. Gusto ko rin silang panoorin para makabawi din ako sa pagpunta nila sa akin. Ganun po. Kung hindi gamit, huwag mag-mention ng name pasukli. Yun, tama rin po yan. Ang main nilalagas din. Pag di tama ang pagdikit, pag nagipag-main to main, huwag balik agad para di silip agad ni Lolo, di ba tunying? Kasi yung masisilip pa siya ni YT na nag-sub to sub lang kayo, sub to sub. Pero depende rin yun kung pinanood mo talaga ng maganda at parehas kayo nanood. Go to channel. Parehas kayo nanood, tapos parehas maganda yung comment nyo sa pinanood yung video. Pag na-review ni YT yan, ibig sabihin, nagustuhan nyo yung video nyo pareho. Kasi kaya si YT ng si YouTube, na mga vlogger na katulad natin, binabase din niya sa mga comment. Kung maganda po yung comment nyo, maganda yung video upload nyo, si YouTube po mismo ang magpo-promote niyan. Kaya mag-comment po na maganda sa FTV Karachi. You have a moderator, my friend. Kuya Steve TV, lagyan na rin po ito ng TV.
Ay, ng TV. Lagyan na rin po ito ng moderator. TV na pati na nasabi ko. Pangit magsabi ng pasukli. Magkano na lang. Magkuna na lang. Mag-subs back. Pulnood na teta. Kuya Steve, mega love shoutout. Good morning from Saip TV Karachi. Manayo, matatapos na 17 minutes ha o. Kakadaldal ko, tatapusin ko na 17 minutes. Pare-pareho, 17 minutes. Saip TV Karachi, clap, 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 and bell all. Thank you my friend, Saip TV Karachi. Brodong Vlog, mega love shoutout. Salamat Idol House from Tito Vlog. Johnny TV Vlog, Dan Dikit Steel. Mega love shoutout Idol Dong. Yung mga hindi ko na po nabasa, balikan ko lang po. Ading host, Sparks, ay nabasa ko na to. Hindi naman ako makababa ng link, nabasa ko na rin to. Kasanggadan sa'yo. Kalbo ko na pa di. Okay, iba pala sa'yo. May jacket na yan, walang problema kaibigan Ann Perez. May music ka dyan. Meron, yung mga kandidato. Okay lang ninja, basta sa Kuragi. Sa akin naman ninja muna. Okay naman tong ninja ko, pasok na to. Tama ka dyan, Tunying, from kendraafterdark.com. Sunny Official, dating dikit sa'yo. Ninja, para lang what's hour, pero sa banalan, nalalagas. Yun, tama ka dyan, pade. Sunny Official. Hindi naman nalalagas yan, pade. Pag lagi mo siyang pinapanood sa isang small YouTuber, hindi na malalagas yan. Malalagas talaga ang ninja kapag hindi maayos ang paggamit. Yun, tama ka dyan, kaibigan Ann Perez. Kaya nga lagi kong pinapaliwanag na ang ninja is napaka-importante. Basta ang ninja gagamitin sa tamang pamamaraan. Good morning, thumbs up post from Ninja Joyous Heart by Jane. Kaibigan Joyous Heart, tama yan host from Winsmile. Salamat sa mga agree sa aking paliwanag, salamat. Kung agree kayo, at kung tama ang aking sinasabi para sa inyo, salamat, saludo ako sa inyo dahil umaayon kayo sa sinasabi ko na tama naman ang aking sinasabi. Sa mga hindi naman nagugustuhan sa akin, sa paliwanag, wala namang problema. Balang araw maintindihan nyo rin yan. Ito po ninja ko, ginagamit ko po sa tamang pamamaraan. Pinampi-play ko lang. Pamplay lang po yan. Hindi ko po ginagamit sa pangingisda. Manayo, tapos na! Jumardi yun, may galab shoutout kaibigan Jumardi. Habaharang. Mahaba ba Jumardi? Pag mahaba kaibigan, pwedeng skip. Yun, tapos naman na yun. Tapos na rin ay malapit na, nasa malapit na Sweetie Pie by Glow, may grab shout out. Yun, kumakanta na happy bonding with my friends at Pagsanghan Laguna. I-like ko na rin. Like number 55, Manay Teta. Kanina pa ako dito sa pintuan mo. Hindi, kung kanina ka pa dyan kaibigan Jumarde, nag-comment ka na sana. Kasi pagpasok natin sa isang live stream, automatic yan, mega love shoutout, like number ganito. Lahat ng sinabi mo tama yan. Base din sa na-experience ko. Salamat kaibigan Winsmile. Mega love shoutout sa inyong lahat from Sweetie Pie by Glow.
Tusok harang from Jumardi. Dan po sa nakapinos from Ninja Joy's Heart by Jane. Tusok the nose. May moderator na po yan lahat ha. May moderator na po lahat yan mga kaibigan. Nagalab shoutout Ning. Melin SJ, good morning from City by Glow. Ating isang galon dito. Like number. Thank you po sa pag-jacket from City by Glow. Thank you po host from Ninja Joy's Heart. Jumardi, BGBG. Lorna Relox. O like number 60. I like number 13. Pang 634. Unang giveaway, una. Pangalawang giveaway ate oh. Ate Lorna Relox. Like number 13. 12, 13. Oh. Dapat ito pang 14. Oh, sakto pang 15. May nag-subscribe na isa. Pangatlo po ate, pangatlo. Ate Lon Bitaksalan. Sa iyong kapatid. Pangatlo, pang-apat. Pang-apat na giveaway. Like number 16. Pang-lima ate, Lon Bitaksalan. Like number 17. Ayan, 5 po, 5. 16 minutes and 47 seconds. Gawin ko lang po yung 5 minutes pero bahala na. Palit sa nakapin, palit. Dito na tayo kay Ate Mel and SJ. Kersui Junbox. Kersui, pakibabangan ng ano ni Junbox. May grab siya to, bro, gagamrak. Wondernan Kids, dan sa'yo idol from Mr. 59. Jumardi nag-drop din ng bahay, harang idol host. Dito lang host, medyo busy. Ang gustong bumisita sa kubo ko, iwan po ng bakas, balikan ko kayo with patola. Yun, nagbaba ng babae si Mr. 59 Mix Vlog. May galab siya at Bruto Nying from Gagamrak. Harang from Bro Gagamrak. Johnny Dan po sir from Ninja Joy's Heart by Jane. Kate Rosella, good morning, bagong friend. Menu po to Ate Kate. Ate Kate, menu po to. Itong ano. Jumardi, dito ako sa bahay mo ha. Puro para live stream. Ito na lang oh. Ito na lang panoorin ko sa'yo. My first B8. Kaibigan Jumardi. Nanya ka ba Jumardi? Kate Rosella, 58 subscriber. Yo, salamat po ate ate Sweetie Pie by Glow. Salamat po sa palipad mo, pang merienda mo. Sweetie Pie by Glow. Ganda ra ka HM, dan sisi sa plan mo. 5 days ako, may bakas na ako. Yes po. Thank you po ulit, Sweetie Pie by Glow. Singapore din pala to, Singapore. May galab siya to, idol Gagamrak. Dan sa nakapin, kanina. Yung sa pool, dikit na rin. From Janet, ay siya, ano yun, si Lundbeck. Pinapanood ko, yun nasa swimming pool.
Si Lorna Relox, kapatid ni Ate Lon Bitaksalan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Baba ka rin po ng ano mo, ate ano kaibigan Certified Glow ng link ng bahay nyo. Ninyo upload. Ay Kate Lorna. Dyan sa'yo. Ano yun? Ay Kate Lorna. Ay baka siya na to. Lorna Relox. Antok na. Di na kayo. Sige kaibigan, dyan 27. Rest ka na muna. Tulog na. No problem. Thank you very much. No problem sa akin yan. Pahinga na. Kailangan magpahinga yung katawan natin kaibigan. Huwag natin masyadong abusuhin. Pag support lang dito. Kanina ka pa naman nandito kaibigan dyan 27 TV. Naintindihan ko yan kaibigan dyan 27. God bless you all guys. Hello City 5 Glow. Good morning kapatid, may galab shoutout sa'yo. Tamsak Dan from Marites Alingcastre. May jacket na po yan, Marites. Baba po na ba Ate Sweetie 5 Glow. Tamsak Dan Melin SJ, dating dikit sa iyo ma'am. From Mr. 59 Vlog. Bro Gagambrak, may galab shoutout bro. Saglit lang to, saglit. Tambay lang here, tol. Wala kang live, tol. Tol Binusinday, wala kang live. City 5 Glow ko ba yan? Invite ko siya sa LS mo. O po, nandito na yung minsan natin. Salamat po Ate Melin SJ. Siyempre, sabi po sa kanya, baba rin ng link niya para mag-views ko. Jan 27 TV, may galab shoutout po bro from Johnny TV Vlog. Dito pa ako sa iyo Ate Lorna Relox Ate Lorna Relox. 5 po yan, 5. Sa yung paliligo sa pool. Pang-anim to ay pang-out ang pang-5 Salamat din kabayan. From Ate Melon SG. Salamat sa mga dumikit, mamaya ng sukli. Jan 27 TV, may galab shoutout bro. Lorna Dan Manay. Manay Dong Vlogs po, paki-support niyo na rin po si Manay Dong Vlogs. May mga banana rin po yan na legit na pwedeng ibigay sa inyo. Paki-bell all nyo lang po para mag-notify sa inyo pag nagla-live stream siya. Puntahan nyo po. May kilala po kayo niyan. Patamsak sa premiere kapatid. Dumating na kasi amo niya today, galing holiday. Holiday ka ba yan? Okay lang po, salamat po Ate Melin SJ. Mel, dating dikit po from Dong Vlog. O, dating dikit na pala sa'yo Ate Melin SJ, si Manay Dong Vlog. Pinakamaganda talaga host. Panoorin ang video para maganda ang pagkadikit idol from Kaundo. O, ganyan ang gawain natin eh. Kaya nga, tinan mo kaibigan Kaundo. Pinapanood lang natin para dikit na dikit. Basta panoorin lang, dikit na dikit yan. Maniwala kayo sa akin. Bira lang ako magbaba. From Min Smile, bira lang ako magbaba ng bahay. Salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Basta bakas kayo. Baba po ng bahay Ate Sweetie 5 Glow. Baba po yung link mo, yung latest upload latest upload. May galab shoutout to all from Super MC. Masakit na naman to ano ko. Lobat na itong isa. May galab shoutout sa lahat. Mga palabas, mga palalab. Lani Eugenio Vlog, good morning host. Magandang mapagpala, gabayan kayo lagi ng Panginoon Diyos. From Lani Eugenio Vlog. Bell all ka na po sa akin Ate Lani Eugenio Kasi tinitingnan ko po pag hindi pa dikit sa akin. Sinasabi ko yung totoo. Sana'y may maligaw host.
Pwede ba ako mangisda? From Super. Sige, mangisda ka ate ano. Ate Ambe, may galap siya to ate Ambe. Thumbs up dan from ate Ambisyosa. Arang host from ate Ambe. May galap siya to at sis Ambe from Super MC. May galap siya to at Jumardi from Kosieba. Yan, magkakilala nga pala to si Jumardi at si Kosieba. Dana Kapin bro from Johnny TV Vlog. Hahaha, dating dikit na ako Super MC. Melon SJ, Dan, full pack sa'yo. Ten minutes po, 10 minutes. Ate Lorna, relax. Dikit na po yan. Dikit na pong ayudang yan. Ito, 11 minutes na. Oh, 11 minutes na rin oh. Nag-love shout out Ma'am Rosa. I host pa jacket. From Floreta. Teka lang po Ma'am Floreta, teka lang. Ano po min natin, Ma'am Floreta? Ano pong main channel, Ma'am Floreta? Maraming salamat sa pagtulong sa WHO. Kompleto na. God bless kaibigan. Yung congrats po. Congrats Ate Ambe. Lani yun yung vlog. Nag-drop din ng bahay. Binusindaya. Isa-isa lang pong magbaba ng bahay. Ate Lani yun nyo ha. Isang beses lang. Isang beses lang para hindi ka mapalo ni Whitey. Aling Tunying. Ano yun? Ading Tunying, si Jumardi, kasama ko nang nag-live ako. Opo, kilala ko po yan. Kilala ko po yan natin, ano, Kosieba. Sabi mo, dating dikit kay Jumardi, di mo lang alam kung saan, kanino mo nadikitan. Di alam mo kung saan ko nadikitan yan. Siya ang hindi niya alam kung saan niya ako dinikita, saan niya ako binalikan. Yan si Jumardi. Dinikitan ko yan kay ano, kay... Sino nga ba yung bakat na ano? Lalaki? Yung lalaki nag-live stream. Na? Si Jumardi. Kaya ano kay... Ha? Oo. Hindi, nadikitan ko to kay ano, kay... Oo. Kay... Sino ba to? Taga-Samar. Salamat. Sa dumikit, basta mamaya suklian ko. Kasi busy pa ang lola. Tamsa Kabayan, may galap shoutout. Amira, may ano niya na Amira. May galap shoutout, ate. Maraming salamat ulit house. Walang problema yan ate Ambe, no problem. Mr. Igadudan sa'yo from Kosieba. May jacket na yan, Amira. Salamat, Mr. 59. Jumardi, BFF. Asan ka na? Wala na nga. Bayan mo lang, ating Kosieba. Dan Kosieba 1P Vlog. O, dito tayo kay Ate Melin SJ, ah. Ate Melin SJ, dito ako sa Singapore. Merlion Park. Pangalawa, Ate Melin SJ, 14 minutes. Pangatlo,
Para sa WH lang, Ate Milinis G ha. Naka-subscribe na to lahat. $14 din ate. Terren Hong Kong, hello kaibigan Tunying. May shout out. From Ate Terry Mix. Panglima, Ate Krisi Bagwan Pay. Like number 60, 61, 62, 63, 64. Erlinda Foodhouse. Thumbs up house from Erlinda Foodhouse. Shoutout po sa 23 viewers. Salamat po sa inyo. Salamat. Bababa lang po kayo ng link mga kaibigan. Bababa. Salamat po sa 27 thumbs up. Salamat ay 27 viewers. Thank you sa jacket kaibigan. Florita channel po. Opo, may jacket na po. May jacket na po. Bababa lang po ng link ate. Ma'am Lani, may galab shoutout po. From Amera. Kaibigan, isa sipi ko, tambay. Sige, salamat po ate Terry Mix, Terry Hong Kong, Erlin the Food House, nag-drop din ng bahay. Jomar din nag-drop ng bahay. Lani Eugenio, vlog. Nag-drop din ng bahay. Palit ka sa nakapin ha, palit sa nakapin. Piniplay ko na si Ate Milen SJ. Sunod kay Gandara. Gandara kay SM. Sunod si Mr. 59. Digitan na po, digitan mga kaibigan, digitan. May galap siya to, Sir Tony Maxam from Ate Erlinda Food House. Yun, thank you very much sa mga pumunta. Jumardi, o mga main channel yan mga yan. Tumataas ulit banana ko. Baka ongoing na ulit. Kanina 944. Bayaan mo lang ate, Melon SJ, di kita tamsak na po. Bayaan mo lang ate Super MC. Magme-message sa akin yan si Ate Lonbet Aksalan. Kung okay na. Lani yun yung nag-drop din ng bahay. Hello Ma'am Amira, mega love shoutout from Lani yun yung vlog. Isa-isa lang beses magbaba ng link. Ate Lani yun yung may kisuyo po ako. Para po hindi maapektuhan yung ating WH. Host Jumardi Dan from kaibigan Gagamrak. Dikitan lang po, dikitan lang po. Shoutout sa 19 viewers. 58 thumbs up. Salamat po kay ate ate Certified Glow sa kanyang pangmerienda. Dan nasa Kalapati. Nakalimutan ko kung sino yun. From Super MC. Host Jumardi Dan from Gagamrak. Lani Dan po sa'yo from Ninja Joy's Heart by Jane. Host Tonying, padikit po, salamat. God bless from Kate Rosella. Opo, sige, no problem. Mamaya po ate, ate Kate Rosella. Isa-isa po po kayong bibigyan. Meron po tayong pambigay dito. Isa-isa lang po. Danasta Gandara kay HM. Ibibigay ko po ito sa inyo, ate Kate Rosella. Roselia. Erlinda po daw, 737 ka pa lang po, 37, 737, 205 sila niluhin yung vlog. Florita, hindi na nag si Florita. Road to 2 pa lang po ako, road to 2, anong road to 2? To subscriber. Pakibaba ng main channel mo, Florita. Ninja to, ninja.
Ay no, join. Join ng ano, March 12. March. Ngayon pa lang to, ngayon pa lang. Pababa ng bahay mo, Floreta. Thumbs up the nose from kaibigan Benedict Nicolas. May moderator na yan, kaibigan Benedict. Ate Tere in Hong Kong, salamat po. May moderator na rin po yan. Ori Official, harang ulit from Ori Official. Harang kaibigan from Terry in Hong Kong. Ninja Joy sa Heart. Nag-drop din ng bahay. Erlinda Food House. Paayuda Sir Tunying Maksam. Opo. Wait lang. Thumbs up na po, idol Kapalangga. May mga jacket na po yan. Hello Sir Ori Official, may galab shoutout. Harang Manoy, Mil, ganda ng dagat po. From Anidong Vlog. Diyan na po host, from Florida. Thank you kaibigan. Pag hindi ito ang main mo kaibigan Florida, tatanggalan kita ng jacket ha. Palaiklo din sa premiere ko, mga 6 PM. Sige po, isa-isa lang po ha. Nakikisuyo po si Tunying ha. Isa-isa lang po. First come, first serve. Para pare-pares po tayo. Basta nagbaba ng link, ibabakrit ko yan tapos ipipin ko. Nandito pa lang ako kay ate Melen SJ. 7 minutes. Ate ni Jingjing, thumbs up po from ate ni Jingjing. Kanino tong moderator? Ate ni Jingjing. 9 subscriber, ninja. Ganda Radan, check. Dikit, pasukli po. Anong main mo ate Jingjing? Tanggalin ko ng atang isa ate ano. May sisilipin lang ako ate. Ate Milan SJ. Floritas Channel. 139 subscriber. Join July 2, 2019. Ibaba mo kaibigan yung Florita. Gamitin mo muna kasi yung itong pinakang main mo. Ito munang gamitin mo. Itong Florita. Para lalong makilala. Anong main mo ate ni Jingjing? Watching harang. Bakas lang po sa didikit at babalikan ko kayo from Manay Dong Vlog. Dong Vlog, may galab shout out. Nag-drop din ng bahay ate, tsaka si ate Christine, new hair po. Anong main mo kaibigan, ate Jingjing? May galab shout out. Magbakas lang po para mabalikan. Salamat po from Ori Official. Salamat kabayan. Marami ka ng banana na ibigay sa akin. Okay lang po yan. No problem natin. Sa WhatsApp naman ako sa WhatsApp. WhatsApp naman, WhatsApp. Okay lang po ate Jingjing kung hindi ko magpapakilala. No problem. Dating dikit. Dong Vlogs. Kaibigan Tamsaklan. Pajakit po. Sige, lagyan kita ng jacket, kaibigan. Baba ka ng link mo. Eh, may jacket yan natin, Jingjing ha.
Arangos from Erlinda Food House. Super MC, Jomar Didan, pasukli po. Kung okay lang, Ninja kasi gamit ko. Main pala kayo. O main yan ni Jumardi. Baba ka ng link mo. Baba ng main channel mo, Ate Jing. Jing Jing the Explorer. Road to 1K. 910 subscriber. Shoutout po sa 21 viewers. Elinda Food House, OTW from Ate Krasibag Junpei. Daming views oh. Slash Cup 2022. Scars and Snowboarders attempting to get 353 views. 333 like. Salamat BFF Prasiba from Jumardi. Dong vlog, dan dikit na sa inyo. Gandaradan. Manood po, wag yung ano, wag yung dan lang ng dan ah. Kasi yung kay Gandara ano eh, 4 minutes. I-like ko na to i-subscribe ko na Gandara. Gandara kahit siya mo, i-subscribe ko na Gandara kahit siya. Like number 61. Sa mga ninja po may kisuyo po ako sa mga ninja. Hindi po kayo madidikitan mas lalo pag hindi po main ang pinasok nyo sa akin live stream kasi lahat po ng dito main to main. Panoorin para sure hits dikit from Pasiba. Kaya Ate Florita, Ate Florila, Ate Florita at Ate Jingjing, pwede may kisuyo ng main channel nyo lang munang ipasok. Pag main po madadagdagan po yung ano, yung channel nyo kasi may ibibigay po ako. Basta main po ang ipasok nyo. May ibibigay po ako WX, subscriber, at saka like, at saka ano, views. Okay lang kabayan, no problem. From Ate Melilis. Sige, trabaho ko lang po muna dyan, Ate Melilis J. Dito pa po ako, Ate Melilis J. Singapore, Marion Park. Yun, nagpapa-thank you na oh. Oh, tapos na po, tapos na. Bakas na mga lalabs, balikan ko kayo lahat from Erlinda Food House. Kung ako sa'yo, Ate Erlinda, unahan mo na sila. Super MC Dan from Ate Jing. Sunod ko si Kendra after dark muna pala. Kanina pa to. Si Kerasoy. How far? Villapart. Nandito na ako sa How far? Villapart. Ate Melinis J. Ilay ko na lang. Like number 24. Gandara ka mo. Pangalawang giveaway. Ate Jingjing Kersoy. Mega love shout out. Juliet Mukbang. Thank you Ate Juliet Mukbang. Hello Maxam. Like number 62. Gandara ka pangatlo. Like number 63. Pangatlo.
Pang-apat, Gandara ka HMO. GandaraAfterDark.com. Ay Kendra pala. Like number 64. Pang-lima, Gandara ka HM. Limang legit yan, 5 legit. Like number 65. Si ano nga muna ano ko? Ito muna si Kendra. Pero soyo. Ading work na pa. Sige, Ate Rosa, sige lang. Ilang minutes to? TikTok pala yung TikTok. Maiksi lang pala yung kay Kersoy. Ate Jingjing, dikit po sa inyo. Nagbakas ako. Jumar di 4 pack sa'yo, Brad. Okay lang kabayan, no problem. Ate Merlis HD, panoorin po para sure hits. After Jingjing, dikit po sa inyo, nagbakas ako. Ate Jingjing pala. Ate Jilit Mukbang, nag-BG. Ate Jingjing nag-drop din ng bahay. Nagmamadali ito si Ate Jingjing ha. Kera beautiful. Teka lang, painom lang po ako, inom. Saging po tayo, saging na naman. Guys, bakas lang kayo sa video ko para ma-idikit comment ko sa inyo mamaya. Lani Dan from Ate Jing. Gandara HM, matatapos na kung nandiyan ka pa, Gandara HM. Kaya sa akin tunying. Ayun nga, ang dami oh. Kaya sabi, isang buwig na saging. Kaya sabi Dan from Jumardi. Tusok loads. Ito pa oh, mangga. Yung hinarbis ko yung minsan. Mga hinog na oh. Pang dessert. Dabi ngang sagingan doon sa bukid na pinuntahan mo dati. Oh, marami akong saging. Oh my God, dami mangga. Di pa naubos at idilit. Ang daming mangga from Ate Bicarian Foods Channel. Juliet Mukbang from Ate Jingjing. Ang sarap ng mangga ito niyo pengi. Di pa ako ang katikim ng mangga na hinog since last year. Punta ka dito sa Balungaw. Pakati Balungaw. Every kain nga namin ni Mrs. ano? Yan yung na-harvest mo loads. Opo ate Bicarian. Bicarian, opo, ito po yung ano ko. Okay kabayan, salamat. Ito po yung harvest ko nun. Pero hindi nga naubos, meron pa doon. Babalikan ko pag naubos na. Every kain po namin ano, limang mangga. 5 mangga yung binabalatan ko. Yan na, tapos na pala. Gandara ka HM. Nandito na sa ibang planeta.
Okay, Resui. Di pa nakasubscribe, okay, Resui. Like number 11, oh, nakasubscribe na, oh. Short lang, short. Okay, Rasoi. Pangatlo, like number 12. Pang-apat, kay Rasoi. Pang-apat. Hindi na ako magbabakasa kay Rasoi, ah. Pang-lima, kay Rasoi, pang-lima. Like number 14. Shoutout po sa 21 viewers. Thank you for coming. Bakrid lang ako ha. O sino yung susunod? Tapos na si Mr. Igado. Tayo kay Lani yuhin nyo. Tunying magpa... Ano daw? Tunying magpa-hot spring ka, dadayo kami. Sige, PM mo lang ako. Saglit lang ako, magdasal. Na, buy mo na firm supply. Sige, kaibigan. Magtatawag ako ng vlogger na taga rito. Dadayo kami dyan. Sige, para kulab-kulab tayo. Sige. Wow, host, pahinging saging at mangga from Kate Rosella. Tunyi magpa-swimming ka sa hot spring. Mura lang interest doon. 50 pesos lang. Para pag kakilala, 50 pesos lang. May zip line. Basta 50 pesos lang entrance. O gasino na yun, 50 pesos lang. Discounted na. Napanood ko yun, maliit lang puno ng mangga, daming bunga. Opo ate, isang puno lang yun. Narabisan ko isang puno lang kasi yung nagbunga. Tapos yung iba, hindi kasi pina-sprayhan. Bawas pa yung saging at mangga from Kate Rosella. Saglit lang mas magdadasal na. Sige lang, BG sa guitarist girl. Laniyuhin niya, dito ko sa'yo, laniyuhin niyo ah. Laniyuhin niyo, like number 3. Hello Juliet Magbang, dating dikit from Ate Milen SJ. Ilang minuto to laniyuhin niyo? 8.47. Diyan ka pa laniyuhin niyo. O pangalawa, laniyuhin niyo, like number 4. Na? Kaya nga, laniyuhin niyo vlog. Pang-apat, laniyuhin niyo. Hi Mel, from Ate Juliet. Like number 5. Like number 6, laniyuhin nyo. Pagupit po host. Ay paguhit pala. Sino? Like number 6. Laniyuhin nyo, like number 7 pala, 7. 5 pinanood ka, laniyuhin nyo. Wala na si Bro John Box. Mag-sit ka ng date, tatawagan ko sila. Okay tayo dyan. Di kayo na lang, kayo mag-sit ng date nyo dyan. Dahil dito lang naman kami ni Mrs. Kayo mag-sit ng date nyo dyan sa Pasurubyo, yung mga kasama mong vlogger. Tapos, tawag ito? 3 days. Ano ba? Pupunta kayo ng linggo. Saan po kayong lugar? Ba't marami fruits? Province lang kayo, province. Kaibigan Wonder, Wonderland Kids. Pangasinan po.
Na? Hot spring nga gusto nilang pumunta eh. Kay Rasoy, basta safe kayo dyan, ano ba, pupunta kayo na Sunday. Sunday, Friday pa lang. Oo nga pala, Sunday magsisimba kayo. Saturday, pwede Saturday. Ano ba, Saturday pupunta kayo, Thursday, PM mo na ako na pupunta kayo. Noted ano. Kay Rasoy palit sila kapin, piniplay ko na sila nyo. Bakrag na ako. Dito tayo kay Jumardi. Pin ko rin si Jumardi. Sunod niyan si Florita. Sunod si Mr. 59 Mix pala. Sige, okay lang yan. Babakrag yan. Thumbs up from Ate Lisa and Sebastian. Salamat po sa 67 thumbs up. Meron na po tayong 2 hours. Saan po kayong lugar? Ba't maraming fruits? Mel Musta, Singapore, from Ate Juliet. Ate Juliet, nag-drop niya ng bahay na ate ni Jingjing. Saglit lang nung kailan niyuhin nyo. 8 minutes lang. So nakapin po tayo kay Jumardi. Teka lang po, kunin ko lang yung charger. Lobat na pala itong isa. Malulubat na. Masarap po yan sa pie, ang mangga. Yung gagawin siyang imbis na pineapple pie, gagawin mango pie. Atin ni Jingjing nag-draft din ng bahay. Hindi naman po ito hinog sa puno, pero kinuha ko po to nung talagang matigas na siya. Kaya yung kanyang laman is kumbaga sa bilog talaga. Saka yung balat niya ay manipis lang. Kasi pag kinuha mo siya sa puno na hindi pa masyadong matanda, hindi pa masyadong magulang, maliit lang po yung yung laman niya. Host, patamsak at pinarin, hihi. Sunod lang yan. Ate kay Trusela, sunod po yan, sunod. Kasi hindi naman po pwedeng patungan natin yung nauna. Kasi makagalit sila. Opo, latundan po. Kasi ate kay Trusela, kung sino po mauna, first come first serve yan. First come first serve. Tinan mo nga si sino nga ba ito? Nagpalipad sa akin. Tinan mo, kahit nagpalipad siya, si Shooty 5 Glow, nagpalipad siya, hindi ko pa siya naipipin. Ganun po ang aking live stream. Wala pong kinikilingan, pantay-pantay po yan. Kung sino po nauna, siya po. Kung magpalipad man po kayo sa akin, thank you very much. Pero yung proseso po, doon pa rin, andun pa rin yung sino nauna, yun pa rin ang ipipin. Nakasunod, sunod po yan. Para po alam niyo lahat. Para po hindi po ibig sabihin na nagpalipad kayo, ipipin ko na kayo ng una. Pero ipipin ko pa rin po kayo pagdating sa doon na po kayo sa doon na po kayo sa stage na kayo na ang ipipin ko po kayo. Sunod-sunod lang po yan, sunod-sunod. Para po maganda ang proseso, para wala pong walang nagtatampo.
Latundan yan, kinakain mong saging. Oh, latundan to, latundan. Rosetta Heredia, dumalaw po ako ulit from Jan Serdan. Lani yun yun, dito pa ako sa ano mo ha, 7 minutes na. Sure po to, sure na didikit. Sunod ko si Jumardi. OTW siya nakapin from Jan, ayan si Jan Serdan po. May kisuyo naman po ako, si Jan Serdan. Very supportive po yan. Talagang nanonood ko yan si Jan Serdan. Kaya pakisuklian po sa lahat ng pinuntahan niya po. Salamat po, tambay lang mi dito from dito. O sige, tambay ka lang po. Pag tinawag ko na po yung pangalan niyo, napababa ng link para ikaw nang kasunod. At hindi ko na na-backrade. Pakibaba po ng link. Kasi ako po pag nag-ayuda, tinatapos ko po talaga. Para sure na dikit. Ayaw ko po kasi nang mag-ayuda, mag-giveaway, magbigay ng giveaway na kalimbang ulang kasi may posibilidad po na malagas lang din po yun. Sayang lang po pagod ko. Sayang lang po yung pag-ayuda ko. Kaya mas maganda po na tinatapos ko po yung video para sure na sure po ang dikit. Iwan po kayo bakas. Balikan ko kayo from Jumardi. Tapos na po. Lalinyuhin nyo. Ito, matatapos na rin po. Matatapos na. Oh. Naglalakad na kayo. Etong isa tapos na po. Naka-charge na oh. Kasi lobat na. Jumardi, dito ko Jumardi oh. Adventure muna. 1.1k 2 weeks ago. Jumardi oh, Jumardi. Unang dikit, Jumardi. Nanyang kababasan na makita mo. Ewan po kayo bakas, balikan ko kayo. Like number 659. Kaibigan Jumardi. Okay lang dito Singapore, Sis Juliet. Pwede na kayo mag-tour, basta complete vaccine lang. Una pa lang yun ha, una. Pangalawa, Jumardi oh. Yun lang, naglobat na. Buhayin ko lang muna ulit, buhayin ko muna. Pangalawa, Jumardi oh. Like number 663 na to. 663. Pangalawang giveaway. Dito lang ako, tambay Sir Tonying. Nagluluto muna ako ng lunch. Sige, sige po, sige po. Salamat po, salamat. Like number 663 oh. Lahag Dre, Sis Juliet from Wellness J. Lahag Dre. Oh, pangatlo, Jumardi. Legit mo lahat. Kaibigan Jumardi legit. Naalala mo nun, binigyan mo ko ng ano? Tawag nito? 2 buwan na binigay mo sa akin nun eh. Wala na, lobat na talaga, lobat na. Saglit lang pala yung kay Jumardi, 1 minute lang. O, pang-apat, Jumardi, pang-apat. Dito walang saging na latundan from Wonderland Kids. Saan po ba kayong lugar? Like 664. Mail in, dati hindi kita ko sa'yo from Jumardi.
Kuya Dong, manganak na naman ang hamster. Hello Manay Dong Vlog from Price Follower. May galang shoutout Manay Price Follower. Jumardi. Bakred ako, bakred ah. Dito muna tayo kay Florita, Florita. Tapos si Ninja Joy Heart by Jane. 7 Kuya Dong. Dan Katonying from Imito TV Mix. Ate Regina, BGBG si Ate Regina. Tambay-tambay lang Lods, harang, nag-i-edit. May moderator na yan, Imito ya. Ganda ng ano ni kaibigan Jumardi ah. Adventure. Florita, kaibigan Florita, nandito ko sa bahay mo. Florita Channel, 141 subscriber. Harangos, mega love shout out. Thumbs up from Rini Joy TV. Panoorin ko tong ano, practice kicking. Ate Regina nag-drop din ng bahay, Manay Christ follower, pakisupport naman po. Florita dating dikit from Jumardi. Ilang minuto tong kay Florita? 2 and 45. Oh, pangalawa Florita. Nandiyan ka ba ba Ate Florita? Puntahan ko bahay mo Manay Dong. From Manay Christ follower. Oh, pangalawa. Pangatlo, Florita, oh, pangatlo. Sis Juliet, mega love shoutout po. Pangatlo. Pang-apat po, Ate Florita, pang-apat. Oh, pang-apat po yan, pang-apat. Like number 3, 4, 5, 6. Mega shoutout Christ followers. Super MC po tayo, Super MC. Sino pa nga ba yun? Si Mr. 59, nasaan? Patungan na naman si Mr. 59. Congratulations, Brad Jumardi from LNSJ. Kila, magkadikitan din pala kayo, ate, ano? LNSJ ni Jumardi. Mega love shoutout Bigarian Food Channel from Ate Tita Vlogs. Jumardi nag-drop nag-BGBG. Saglit lang tong kay ano, practice kicking. Florita's Channel. Mega love shoutout Juliet Mukbang OTW's house. Dating hindi tayo pasyal-pasyal pag may time. From Ate Crishy Badguan Pay. Mega love shoutout Ma'am Tita Vlogs from Elinda Food House. Matagal na kami dikit host from Jumardi. ODW Kuya Christ follower from Manay Tita Vlog. Yun, tapos na oh. Ito hindi pa oh, nagkikiking pa oh. Nagsisipa pa. Erlinda po daw, may galap shout out from Manay Tita Vlog. Mayroon pa pang sawa to si Ate Florita's Channel. Lakas sumipa eh.
Pag paluko-luko ka dito, sigurado may kalalagyan ka. Kay Ate Florita's channel. Yun, dito na ako kay Super MC. Ate Super MC, oh. Napanood ko na to, ah. TikTok sa sagingan. Play ko na lang, Ate yan, Miralisa. Napanood ko na to, napanood ko na. Ito hindi pa, oh, like number 67. Oh, like 67. Ito napanood ko na, oh, mayroon na, oh. May like na. Panoorin ko pa rin. Ito, napanood ko na rin, oh. May like na rin. Sa Canada po. Ay, sa Canada po rin ba kayo? Thumbs up, love host from Gold Igorot. Salamat, Kamsat. Kaundo tayo, kaundo. Kahit wala na si Kaundo. Sunod si Johnny TV Vlog. Mega loves na to sa lahat ng nandito from Gold Igorot. Juliet Mukbang, mega loves na to from Gold Igorot. Yan na, tapos na ating Miralisa, oh. Done visiting your house, is Juliet. Baba nga ng bayan, ating Karsiba Pay. Himala, Alangharang Idol. Meron yan. Meron yan, Idol, meron. Ayan, may harang, oh. Share dito ka, Idol. O, nakabingga, kaibigan, Kaundo. Kala ko wala, hindi nagko-comment eh. Pero kahit wala dyan, nandyan man o wala, basta pag nag-backread ako, kung sino kasunod, yun. Baka mamaya, diretso pasok ko eh. Hoy, di ka pala kumatok eh. Kakatok ka. Kabsat, kakatok ka pag minsan. Kaundo. O, unang giveaway. Tambay. Talutuan. Kakagraduate lang pala ni Kaundo. Like number 30. Like 30. O, Kaundo, pangalawang giveaway. Kaundo OTW sa house mo. Alang merenda, Idol, mangga. Nya? Meron, marami pang mangga, oh. Ayun, marami pa, oh. Nagkalat pang mangga. May saging pa, oh. O, may saging pa dun, oh. Kamsat. Ay, may sounds na naman. Kaya mo yan, sounds na yan. Kaundo, pang-apat, Kaundo. Wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na. Talagang ipinakita. Ikaw ang iibig. Like number 32. Pang-apat, Kaundo. Ganda ng sayaw. Pang-apat, Kaundo, pang-apat. Like number 33. Dong Vlog, Kuya, may grab shoutout from Gold Igorot.
Ikaw ang lagi kong iniibig. Ay, bye, remix naman. Ikaw ang aking mahal. Kailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit. Kaundo, bakrid ako, bakrid. Manitong vlogs tayo, manitong vlogs. Kaundo, dan dikit ang sak 31. Manoy, from Ate Juliet Mukbang. Monetize ka na, Kaundo. Manoy, Kaundo dan dikit. Kaundo, thank you. Pwede na tayo magsukli sa gulay. Pwede na tayo magsuki sa gulay. Manitong vlog, oh. Dito ako sa'yo, Manitong vlog. Hindi pa nakasubscribe, oh. Dong vlog. Like number 35. Like number 36. Like number 37. Dong Vlogs, like number 37. Like number 38. Dong Vlog, dan dikit na po sa'yo, kuya. Shoutout po sa 22 viewers, ha. Like number 38, ha. 38, oh. Apat yan, apat. Apat yan, mano yung apat, oh. Daming cellphone, ah. Lobat na nga yung isa, oh. Kaibigan rin ni Gio. Lobat na. Bumigay na isa. Hiram natin to, hiram. Dito tayo kay Ate Jing, Ate Jing. Salamat sa tunay na kaibigan. No problem yan, Manidong, no problem. Shoutout po sa 22 viewers ni Tunying. Sipag at tiyaga, Dongs Vlog, mukbang tayo mga ka-idol. Power Maxam, ha. Ano? Dami ko na nakain sa akin, apat na, oh. Apat ng balat. Salud, sir, maganda yan, sir, para maraming pangtulong sa mga kapatid natin sa buhay ng YT. Oo, kaibigan, pang play ko lang talaga to, kaibigan. Kaibigan rin ni Joy. Ganito talaga ako pag nagla-live stream. Kailangan manay mukbang hay po. Kailangan ma-play natin para sa WH. Kaya nga kaibigan rin ni Joy TV, sinasabi ko lagi, good morning kasalapi, ang aking pinsan. Lagi kong sinasabi kaibigan rin ni Joy na gamitin natin yung ninja natin sa tamang pamamaraan. Kaya ito ginagamit ko sa tamang pamamaraan, oh. Pinag-play ko lang sa mga pumupunta sa live ko. Tutulog pa lang, eh. Sige, matulog ka. Baba ka ng link mo, Kasalapi Vlog. Baba ka ng link. May galap siya kaibigan, Juliet Mukbang. Kita tayo from Manay Dong. O, kita daw kayo, Ate Juliet Mukbang. Cry slow from Ate Juliet. Shoutout po sa 23 viewers. Shoutout, may galap shoutout sa 23 viewers ni Tunying.
Pag ano, pwede rin tayong mag-play, kaibigan Ready JTV. Mga nagpapaplay sa atin ng WH, walang bayad yun. Sa mga nagdikit sa bahay ko, huwag lang magmadali. Aayusin ko pagdikit. Oh, sana gumaya lang kayo sa akin, no, yung ganitong pagdidikit. Sure na sure yan. Pero magbakas din kayo ng tama. Wag po yung pasukli, dan subscribe, pabalik, wag nyo yun. Basta kung ano napanood nyo yun lang. Yun, pa-support naman po kay Kasalapi Vlog, ang aking masipag na pinsan. Nasa ibang bansa po siya, nagbabaka sakali. Sa akin, dalawa lang cellphone namin ni Mrs. May nag-sponsor ng laptop. Hindi ko pa alam gamitin. May laptop pa rin ako kaibigan o pang play. Ayan o. Kumain ako ng saging o 4 na saging. Ayan o. Saging yung kinain ko, saging. Batag. Mag-subscribe ko na dyan o, yung mga nagbaba ng link ko. Pinsan, Kasalapi. Tsaka baka may banana rin po kayo dyan na itatago. Pwede rin pong isikip kay host Tunying. Panggit ng harang, manito mo. Panggit ng harang. Panggit ng harang. Shoutout po sa 19 viewers, shoutout. O, panggit ng harang, manito mo. Bali 6 ang harang nito, bali 6. Bakit na kay Gandara ka HM na? Napindot ko siguro to. Harang Manoy from Manidong Vlog. Kasalapi bigi-bigi in ating remix in Hong Kong. Manidong, kain ka na. Jingjing, dan po kaibigan. Ate Juliet mo bang bigi-bigi si Ate Juliet? Shoutout po sa 16 viewers, 71 thumbs up. May problema tong leg ko. Baba ka man ay mukbang. Baba ka daw ng bahay, Ate Juliet. Harang Manoy from Dong Vlog. Yan, kumakain ka naman ito. Kumakain ka na. Oh. Ate Jingjing, dan po sa'yo from Kashiba Guampay. Guys, yung mga dumikit, nabalikan ko na po mga bakas nyo from Gandara ka HM. Gandara ka HM yun, nag-BG-BG na Ate Juliet. Shoutout po sa 16 viewers, shoutout, shoutout. Maksam, kain na! From Ate Juliet. May kalab shoutout po, Gandara ka HM from Ate Kashiba Guampay Vlog.
Pangatlong harang mami, pangatlong harang oh. Kasi ba may bakas po ako pakisili po sa isang araw pa yan. Erlinda Food House, yun nandiyan po siya. Kasi ba may bakas po ako pakisili po ng isang araw pa yan po. Salamat Gandara. May galap siya itong vlog from Erlinda Food House. Yan na, tapos na ano yun. Okay po kaibigan, baka nakatulugan ako. Jingjing the Explorer, dana ako sa'yo, salamat sa pagdikit. Jingjing the Explorer oh. Wala na yung patay nanganag aloe vera. Ano yun? May galap dito kaibigan kasi bagon pa eh. Wala na yun. Patay na nga ang aloe vera. Ha, ha. From Gandara HM. Like number 343. Kaibigan Jingjing the Explorer, salamat po sa lahat ng dumikit from Gandara ka HM. Pangalawa ka, tanim ulit Gandara from Rasibo Genpei. Pangalawa o kaibigan Jingjing the Explorer. Like number 344. Pangatlo Jingjing, pangatlo. Pangatlo. Like 345, bell all. Oh. Pang-apat, Jingjing. Like 346. Palit sa nakapin, palit. Ate delete po bang tayo? Ate delete po bang? Sunod yan si Erlinda Food House. Gandara, ha, nice aloe vera. Ako may tanim, ha. Parang ulit house. Dan dikit kay kasalapi. Matagal na ako nagdikit. SR kasi 5 minutes po talaga ako. Sa video, salamat. Salamat kaibigan Renny Joy TV. Renny Joy TV, dan DW from Persibo Gunpei. On the way na sa Manay Mukbang. From Manay Dong Vlog. 9 minutes tong kay Jingjing the Explorer. 928 ka na, 928. Rashiba Gonpei, dating dikit, thumbs up. Dan na po. Monetize ka na po Kaundo. Kaundo Vlog. Ay Kaundo TV, monetize na po kayo. Power Maxam. From Ate Jimmy, ano yung power? Kiligili power? Ano? Kiligili power na. Wala, anong? Monetize na po kayo kaibigan Kaundo TV. Wondernan Kids. Ay, sunod pala si Wondernan Kids. Ito kiligili power. Kiligili power.
Opo, idol, oo. Oo, monetize na daw. Kaya pala may harang kanina eh. Pinapanood ka ni Mrs. sa baba. Nandun si Mrs. sa baba. Nagtatanong. Sa main ang pinapanood niya yung main ko, main. Tawa siya delete sa ano. Power, kilikili power. Musit, lagyan mo yan tawa sa... Tawas. Iga ganon. Naputi yan, natin dito, naputi oh. Musit. Opo, idol. Shoutout supporting viewers. Slow Cup 2020 skirs in snowboarder attempting. Kaundo, may galab shoutout po sa iyo, kaibigan. Puti ng kilikili loads ha. From Bigaria. Arlinda Food House. Arlinda Food House, nag-BG. Shoutout po sa 15 viewers. Five minutes na, kaibigan ano, Jingjing the Explorer, 5 minutes. Sana all puti kilikili ha. Shoutout supporting viewers, meron na po tayong dulot kalating oras. Abot ko lang po ng 3 hours. Harang from Super MC. Opo, idol, salamat po sa iyo ng marami from Kaundo. OTW Wonder from Super MC. Winsmine ng BGBG in Gandara ka SM. Out na ako, Lod, slobat na from Gandara ka SM. Sige, kaibigan Gandara ka SM. Thank you very much sa pag-stay mo sa aking live stream ng ilang oras. One love, one heart forever. Mega love set at post. Waiting harang po. Louie Ligad Vlog. Thumbs up ko sarang from Ate Marlene Gadigoy. Salamat Gandara kay HM ha. Salamat po. Mega love shoutout. Thank you sa pagpunta. Sa mga didikit dyan, iwan lang kayo ng comment. Main ko to. Para mapanood ko rin video nyo at madikitan. From Gandara kay HM. Search lang ako. Sige, okay na yan. 3 minutes pa po. Sa 1 at wala pa yun. Dalawa po, ano yun? Ano yun? Hindi ko mag-get yun. One love, one heart forever. 3 minutes pa po. Sa una. At wala pa yung dalawa po. Ay, harang siguro to. Harang. May galab siya to. Super MC from Merlin Cadigoy. Wonder Dan Pasukli. Tapusin ko nung kay Jing Wanderer na. Kaya naman 10 minutes na to. 10 minutes. Para sure tayo. Sure na dikit. Louie Lagad Vlog. Sige, lagyan ko ng moderator. May moderator na yan. One love, one heart forever. OTW is delete from Super MC. Search ko nga lang po muna itong isa.
Kashiba Dan Dikit. Ma'am, full video watch. Kay Dong Vlogs ako, naka 1K idol from Kaundo TV. Ay, kay Manidong Vlog ba? Radio TV Dan full pack sa tinola mo, full watch ko from Kashiba. Bigyan mo na host, kain muna tayo from Radio Joy. Sige, sige po, kaibigan rin Joy. Thank you very much. Marshall OTW. Ha? 3. Salamat rin JTV, Dan full pack din sa'yo. Kita ko na po kayo host. From One Love, One Heart Forever. Oh, may ayun din ako sa'yo kaibigan Kaundo. Nag-ayuda din ako sa'yo dati doon. Opo, idol from Kaundo. Yan o, patapos na o. O, tapos na o. Ito na, sa iba ng live stream o. Ate Juliet Dan sa'yo from Marlene Caligoy. Ate Juliet ako, sunod ni Ate Juliet. Si ano, pin ko nga muna siya, no? Kanina pa to. Ano ba yun? Wonderland Kids. Sunod ko muna si Wonderland Kids ha. Harang from Super MC o TW Mar. One Love, One Heart Forever, nag-drop din ng bahay. Sunod ko si Wonderland Kids ha. One Love, One Heart, message restricted. Erlindas Food, sunod si Erlindas Food House. Kanina pa nga pala to. Louie Ligad Vlog. Nag-drop din siya ng bahay niya. Nagpapaharang lang ako, sarili ko nagpapaharang lang. Play ko si Ate Juliet, tapos yan isunod ko si si Wonderland Kids. Sunod si Bakarian Food Channel. Baba nga po ng bahay Ate Bikarian Food Channel, baba po ng bahay para may sunod ko po mamaya kay Wonderland Kids. Salamat Juliet Bukwang. Balikan kita, panoorin ko lang video mo para di kita talaga. Harang Idol House from Manay Teta Vlog. Ate Julito, beautiful and clean Bayawan City, like number 12. Opo, idol, nag-ayuda ka sa akin, salamat sa iyo. May galap siya sa tita. Kuya Chris follower, galing na po ako sa bahay mo. Salamat bro. Salamat po ho sa pag-welcome niyo sa akin. No problem yan, no problem. Lahat welcome dito lahat. 3 minutes and 30 seconds. Dan po sa nakapinos from Ninja J's Heart by Jane. Saglit lang itong kay Ate Juliet, saglit lang. Like number 40 na Ate Juliet to. Like number 15. Mar Nice Bunny. 50 na pala, 15. May dumigit na isa. Super MC, dan sa'yo. Pang 16 natin dito. Like 16. Nagbiblink. Oh. Dito pa tayo kay Wonderland Kids. Wonderland Kids. Migalab siya to Crush Follower from Marlene Cadigoy. Kaibigan Crush Follower, galing ako bahay mo, bell all. Thumbs up. Manay Mukbang, full nood from Manay Dong Vlog. Migalab siya to Crush Follower from Marlene Cadigoy. Marlene Cadigoy, migalab siya to sa'yo. Idol Loves, nakatambay lang to ha, tapusin ko paglalaba ko. Sige Ate Manay Juliet, ay Manay Teta. Tita, ayusin paglaba. Ha, ako kahapon naglaba-laba. Ha. Dan Kaundo, dating dikit watch na lang. Maraming salamat.
Kaibigan Krasi Baguenpe. Arlinda's Food House, nag-BG-BG, may galaw sa tatos. Guys, follower from Super MC. Baba po ng ano, Bigarian. Erlinda's Food House, baba rin po ng bahay. May galaw sa tatos dong. Marichil Vlog pala. OTW sa nakapin. Shoutout po sa 17 viewers. Ang libig ko. Dan Super MC from Wonder Natikis. Dan nga pala ako kay Wonder sa ice fishing from Super MC. Nakabidyo lang ako sa nagluluto from Ate Mel and SJ. Erlinda Food House yun, nagbaba ng bahay si Erlinda Food House. Harang House from Super MC. Shoutout po sa 14 viewers. May galap shoutout po sa inyo lahat. Digitan po kayo, digitan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo, subscribe. Bawat isa. Harang House from Super MC. Sorry po. Hashtag Louie Dan po from Ninja Joy's Heart by Jane. Wonderland Kids Dan. Tapos natin dito. Hindi ko na iharang. Patapos na rin oh. Ito, nasa harang na oh. Talk and text. Oh, harang na rin oh. Ito, patapos na rin oh. Aloe vera. Wonderland Kids Dan sa nakapin. Salamat po host. Louie Ligad Vlog. Wow! One love done na sa'yo from Ninja Joy's Heart by Jane. Wonderland Kids oh. Wonderland Kids, non-kids. Unang giveaway. Like number 4. Bata pa siya no Wonderland Kids oh. Pakitulong naman mga kaibigan. Bata pa nung kanyang channel. Pangalawa po, Wonder non-kids. Pangalawa po. Like number 5. Pangatlo po, Wonder non-kids. Like number 6. Juliet Mukbang, dating di kay thumbs up na po. One love, done po sa'yo. Pang-apat po, Wonder non-kids. 30 ka na 30. Juliet Mukbang, dating di kay thumbs up na po. Dito po tayo kay Arlinda's Food House. Sino pong di mga napipin? Michelle Vlog, Marichil Vlog pala.
Bisaya ka pala, Juliet Mukbang. Baba ng bahay, Ate Bikarian. Ate Bikarian, baba po ng bahay mo. Pasunod ka na po niya ni Erlinder Pudaus. Ako, pag-graduate mo ko ha, from Super MC. Saka na ate, ano, Super MC. May nagbibigay sa'yo. Bisaya ka pala, Juliet Mukbang. Full package na kita with harang. Ilan ka na ba ate, ano? Ate Meralisa? Hindi ko nakita kanina kung ilan na. Okay, house from Super MC. Pababa po ng bahay mo ate Shootify Glow. 946 Lagas. Kaya mo lang ilagas. Yan o, nandiyan po. Kababalik lang ni ate Shootify at Glow. Hindi ko pa siya napipin mula kanina. Ngayon ko pa lang siya ipipin. Pag nagbaba ng bahay, ate Shootify Glow. May pamirinda ako, 189. Nasa 190. Pang lunch. Oh, okay lang. Mahalaga. Malapit-lapit na. Super MC. Second, dating dikit na. Tamsak na po. Maiksi lang naman to. Kayang tapusin to kay, kay Ate Wonderland Kids. 6 minutes and 17 seconds. Salamat sa iyo at sa friend mo. Okay lang load. Supports ko lang yung andito. Di para mabilis ko rin po Ate Bikarian po channel. Sayang din ng WH like at saka views. Salamat sa iyo at sa friend mo. No problem yan, Ate Super MC. Marami tayong kaibigan dyan na mabait. Basta pag giningihan ko ng tulong, tutulong po yung mga yun kasi mabait naman tayo eh. Hashtag Super MC, Dan galing sumayaw from Ninja Jay's Heart by Jane. OTW sa nakapin from Super MC. Teka lang po, inom lang ako ng tubig. Hailangga, Gold Igorot. OTW Ninja. JS Heart. Teta Vlog. Masakit na may lalamunan ko. Mag-ask nga pala ako Idol Tunying sa lagi naglalagas kung anong dapat gawin. Kung tama ang narinig kong advice ng iba, Planet Earth, salamat sa pagsagot. Ano daw? Mag-ask nga ako pala Idol Tunying sa laging naglalagas kung anong dapat gawin. Arlinda Food House, dan sa iyo full pack. Ano yan kaibigan, Kapsat Gold Igorot? Yung mga nalalagas, yung iba kasi hindi naman nanonood ng upload natin, tapos yung iba ninja ang ginagamit. Ninja na teka lang. Yung ninja na ano ba, sa isang cellphone, sa isang ganito. Teka lang. Tapusin ko lang ito kay ano. Tapos na kaibigan Wonderland Kids.
Halimbawa sa isang ganito, ang nakalagay ditong ninja o 50. Hindi na didikit yung mga yon. Ang didikit lang diyan is 5 ganoon, limang account lang. Kaya nalalagas kasi magdidikit siya ngayon, magdidikit siya. Pero after 24 hours, 2 days, mawawala na rin yung dinikit na yon. Kaya nga pinaano ko na laging kung maaari, main channel lang ang dikitan, main channel lang ang gamitin sa pagpupunta sa live stream. Tapos yung iba naman, nagbabaklas, ina-unsubscribe ka rin nila, lalo na pag hindi mo sila nabalikan, agad, mag-unsubscribe din sila sa'yo. Kung kaya itong live, ay the Survivor Grandma pala. Yung iba nagbabaklas, kaya ganon. Kaya pag minsan lagi tayo may lagas, hindi may iwasan yun. Kaya dapat, pag nagsabing pabalik agad, balikan mo na lang agad. Mami Almas TV, hello po host. Yun, may jacket ka na. OTWC na kapin. OKWC sa Arlinda's house, food house. Salamat. Yun, dito kay Ate Arlinda Food House ha. 739 subscriber, naka-subscribe na oh. Manunod na lang ako ng latest upload mo, Ate Arlinda. Latest upload mo. Ito na lang, how to cook adobong chicken feet. Like number 422-21. Thank you host from Mami Alms TV. Thanks din Joy. Ito, hindi pa naka-subscribe Ate Arlinda Food House. Doon uli ako, yun ang nagsiiksi. How to cook adobong chicken feet. Like 422. Okay, salamat idol. Kasi ang turo, pag ganun daw, mag-unsub sa mga matagal na daw na hindi nagpaparamdam at lahat ng live mo o video mo. Teka lang, hindi ko magets. Arlinda Food House, di pa rin naka-subscribe pangalawa. Panoorin ko din yun ulit. Yun na lang. Ito lang pala homemade. Parehas na naman homemade idea. Samgyupsal table setting. Dito ulit ako. Salamat Sir Tunjing sa support. Nakasubscribe na to. Play ko na lang. Play. Doon ulit how to cook adobong chicken feet. Okay, salamat idol kasi ang turo pag ganun daw mag-unsub sa mga matagal na daw na hindi nagpaparamdam sa lahat ng live mo o video mo. Pwede rin yung ganun na paliwanag, pero wag ka naman mag-unsub sa mga sa mga main channel na nakadikit sa iyo kasi yung iba baka mga busy. Pag hindi na update, halimbawa ako, hindi na ako nag-upload video, pwede mo nang i-unsubscribe yun kasi hindi na updated. Parang hindi na siya active sa main channel niya. Ngayon, kung nag-upload naman ako ng video, puntahan mo siya. Tapos tingnan mo kung binabasa niya yung comment ng mga naandun. Kasi pag di na binabasa yung comment ng mga naandun sa pumupunta sa kanyang video, ibig sabihin, gusto lang niyang suportahan. Kasi kung gusto rin niya sumuporta, babasahin niya yung comment ng mga pumunta sa kanyang video upload. Pag binasa niya yun, dapat magbabalik din siya doon sa mga nag-subscribe kasi ganyan kami ni Mrs.
Pero kung hindi naman siya nagbabasa ng comment doon sa mga video upload niya, isa lang ibig sabihin niyan, gusto lang niya siya ang suportahan. Yun lang din ang payo ko sa aking sa aking naiisip. Okay, ganun na nga lang kaibigan, Goldie Growth. Nalubat. Earbuds ko ha, di ko marinig sinasabi ni Ading Tunying. Idol, pahinga na ako, 1 PM na. Sige po, 1 sige. Nandito pa po ako sa'yo. Ay, tapos na pala ako sa'yo. Nandito na ako kay Arlinda. Thank you po. Ate Wonderland Kids. Lagi ka lang pumunta sa mga live stream para dumagdag yung banana mo. 1 AM na po dito, madaling araw na, tulog na ako. Opo, 1 AM na dyan sa Canada kasi naandyan din yung mga hipag ko sa Canada din sila, Ontario. Salamat po. Yun, idol, karamihan ang nasa akin. Kaso di ko ugali ang baklas. Wag mo na lang baklasin. Basta gano'n na lang pag nag-video, nag-upload siya, mag-comment ka sa kanya, pasyal ka din naman. Host, break time muna ako, salamat. Kay Trusela, mapahanga ng bahay mo pala, bago ko umalis. Kay Trusela, para maipin ko. Kaya nga, hanga ako sa'yo, idol eh. Bakas lang ng tama ang ginagawa ko. Bahala na kung babalik sila o hindi. O kaibigan, kasi ganyan tayo, ganyan. Trabaho pa kasi magbaklas. O, trabaho pa yan. O, 6th muna ako, mag-start na din ako sa LS part. Sige, kaibigan, smile, sige. No problem yan. Matagal lang oras ang tinambay mo. Matagal na rin uli akong hindi magla-live stream, kaya support lagi ako sa inyo araw-araw. Araw-araw kayo may live stream, pupunta ko kayo. Kasi hindi naman ako araw-araw nagla-live stream eh. Hindi nga sana ako magla-live stream ngayon, kaso wala na akong upload. Matagal na akong walang upload. Nag-upload ako kahapon, pero matagal na yun. Kaya dapat minsan-minsan na ako, basta pag-araw, support ako sa inyo. Siguro nakikita nyo naman ako sa live stream nyo. Kahit hindi ako nagla-live stream araw-araw. Ganun na lang kaibigan Goldie Growth. Pag hindi siya active sa'yo, huwag mo nang baklasin. Tanggalin mo na lang yung bell all. Para hindi rin siya magpapapa sa'yo. At least magkadikit kayo. Tanggalin mo na lang yung bell all niya. Para hindi siya magpapapa sa'yo. Kasi yung iba kasi ganyan, hindi nagbabasa ng comment. Ibig sabihin, gusto lang nila silang suportahan. Kasi kung nagbabasa siya sa comment ng video upload niya, kung nagbabasa siya, ma-monetize niya yan, mamonitor niya na pumupunta ka rin. Na ganun din yung style mo. Yun lang ang gawin mo, yun lang ang payo kung tama. Para sa akin yun ang ginagawa kasi namin eh. Pag nag-comment ka sa video upload namin, babalikan ka nag-comment ka dun sa pag-grass cutter ko. May nag-comment dun oh. Pag nabasa mo yung comment niya, balikan mo na siya agad. Pindutin mo na yung profile picture niya, punta ka na rin dun sa bagong upload niya. Ganun na lang gawin mo, Goldie Growth. Wag mo nang yung mga nagpa-pop up, kasi yung mga nagpa-pop up dito. Ayan, papakita ko lang ha. Yan mga nagpa-pop up na yan oh, ayan, napakarami. Hindi mo kayang basahin yan, hindi mo kayang suportahan lahat yan. Kasi yung iba dyan, hindi naman nanonood sa'yo. Yun lang ang tip ko sa inyo mga kaibigan. Pag nag-upload kayo ng video nyo, kung sinong pumunta doon, sino nag-comment doon sa video upload nyo na yun, yun na lang din ang balikan nyo. Para parehas kayo nagbabalikan. Salamat Ading Tunying, asa nadikit na balikan ko na po. I-mention na po para balikan ko po kayo. Ay ako, di ko pinapansin lagas. Importante, may nag-views sa video. O nga, kaibigan Marlene, di ko na ako hindi ko na rin pinapansin yan. Kahit gusto ko nga maging 3K, hindi ko pinapansin. Mag 3K ka man o hindi, o di walang problema. Basta ganun na lang. Goldie Growth, kung sinong pumunta sa live stream mo, kung sinong pumunta sa video upload mo, yun din ang balikan mo para pare-parehas.
Salamat host, no problem. Ganun kasi ang ginagawa ng iba sir. Sir Tonying, nagbabaklas pag di na binabalikan agad. O yung iba kasi gano'n, di natin may iwasan yan. Kasi ugali na nila yun. Di natin may iwasan yan, Ate Erlinda Food House. Pero ako hindi ako nagbabaklas, nagbabalik pa ako. Pag nabaklas kayo sa akin, binabalikan ko po yan, nagre-refresh pa ako. Oo nga, gano'n din ginagawa ko from Winsmile. O tama yan Winsmile, kung sino pumunta, yun na lang ang puntahan mo. Kasi kung titingnan mo lahat na nagpa-pop up sa YouTube channel mo, hindi mo kayang suportahan lahat yan. Sa nadikitan, pakibalikan ako sa bakas nyo. May notify. Na-connect ako sa inyo, salamat. Okay, salamat ng marami pang Goldie Gurot. No problem yung Goldie Gurot. Tama ka Lods, ako tuwing weekend nagbabasa ng bakas. Minsan twice a week. Kaya kung napansin mo, late ako mag-comment sa'yo. Opo, no problem yan, no problem yan. Alam ko naman po yung nagko-comment. Ako late magbasa, ha. Pero nagsusukli ako, may kasama pang ayuda. Oh, the best yan, si Ate Merly sa channel. Dandikit Ma'am Erlinda from Mami Arms. Okay, well, noted idol from Goldie. Ganun na lang gawin mo, kaibigan Goldie Growth. Yung turo ko sa'yo na lang gawin mo. Ganyan gawa ko, host. Kung sino may bakas, yun ang babalikan ko. Yun tama yan, maringati ko. Kung sino may bakas sa video upload mo, nag-upload ka, tapos nagbaka sila. Doon mo na lang sila balikan. Para patas kayo. Yung mga hindi nagbabalik, mga hindi nagko-comment sa video nyo, kung sa sunod na video, nag-upload kayo ngayon, oh. Yung pumunta ngayon, nabalikan nyo na, oh. Sunod na upload nyo, yung iba hindi pumunta, tapos yung iba naman ang pumunta, o di yun din ang mababalikan mo. Para parehas lang kayo, parehas lang. Hindi yung bawat upload niya, pupuntahan mo, bawat upload niya, pupuntahan mo. Ay samantalang ikaw, nag-upload ka lang bukas, sa makalawa. O di, lugi ka. Katulad ko, nagla-live stream ako, hindi naman everyday. Pero yung mga pinupuntahan kong live stream everyday, nandiyan ako sa kanila. Pero ngayon, dati yon. Pero ngayon, pag, nag-live stream ako ngayon, kung sino mga nandito at nag-live kayo ngayon, o kaya mamaya, o kaya bukas, pupuntahan ko kayo. Pero sunod, sisilipin ko na lang kayo, mga 20 minutes ako. Kaya sa totoo lang, kaya lang naman kayo nandito sa akin lagi. Kasi alam ko na pumupunta rin ako sa inyo. Alam nyo rin na pumupunta lagi ako sa inyo. Tama po o hindi? Kung sino po nandito sa akin lagi, siguro naman nakikita nyo rin po kami lagi ni Mrs. na nagsusukli sa inyo. Pero yung iba, hindi naman sa nagsasabi ako ng ito, si Tonying galing ito. Yung iba, hindi ako maniniwalang busy sila lagi. Kasi nakakapag-live stream nga sila ng mahaba eh. Tapos pag pupunta sa live stream mo, sisilip lang. Nakikita mo sila sa ibang live stream, nandun sila, nagtatagal. Tapos pag sa'yo, sisilip lang. Pero hindi ko na inaano yun, hindi ko na sinusumbat. Okay lang yun, at least nagkikita-kita kami. Pero ayos lang yun. Okay, get will, noted idol. Tama, saka marami kang banana. Oh, isang buhay kang banana ko, Ate Merlis. Hindi, basta ganun na lang sa mga nandito. Yun na lang ang gawin nyo. Tapos na ba ako kay Ate Erlinda Food House? Oh, tapos na pala. Kalimutan ko na tuloy. Dahil ako sa iyo, Manoy Arms. Kay Ate Krasiba po tayo, kay Ate Krasiba. Sunod si naipin ko na yata. Ba't ako marami din banana, ayaw nila? Iwan ko Ate Merlisa. Wonderland Kids, Dan full support. Yung channel kabayan, Dan dikit na. Ingat kabayan, harap po ulit. From Jesser Dan. Si Jesser Dan, di ko pa naipipin, no? Si ano, di ko pa naipipin. Nagpalipad. Yun, si Sweetie Pie, Sweetie Pie vlog ba yun?
Certified Glow pala. OTW from Super MC. Tapos na pala ako dito kay Ate Chris dito ganito eh. Tingnan ko nga. Tingnan ko ulit. O tapos na nga pala. Sorry. Si ano na lang. Marlene Cadigoy. Thank you po Ma'am Erlinda. Marlene Cadigoy tayo. Tapos si Arm. Mami Arm. Kuya Tanying, from Misugot. Salamat Misugot. Harang pa ako from Misugot. Thank you po Ma'am Erlinda. May galab shoutout si Sugot from Super MC. Kaibigan Marlene Cadigoy, like number 1. Bunang upload pala to, merienda 12 minutes. Like number 1, nangungunahan ko Marlene Cadigoy. Like number 1. Like number 2. Dito na ako kuya, from Misugot. Salamat Misugot, salamat, maray. Like number 3. Marlene Cadigoy, dan dikit na kita, ingat. Number 3. Like number 4. Marlene Cadigoy. Marlene Cadigoy, dan dikit. Misugot. May galab siya din sa'yo, Ate Lisa. Salamat manay. Salamat manay, Richilda. Hindi mo na ako magbabakas ha. Kaibigan Marlene Cadigoy ha. Manay Richilda, thank you. Kumain na kayo. Naping ko na sila niyahin nyo. Sige, ingat host from Marlene Cadigoy. Marlene Cadigoy, dalaw po ako ulit. Tulugot, hello. Malapit na po ako mag-out ha. 13 minutes na lang po. Walang anumang kuya tunying. Kagigising ko lang po. Kagigising lang, tanghali na. Napagod ka ba sa pagmamartes sa mga ano? Pagmamartes na sa mga madre? Habang nagkakape-kape? Diyan Sir Dan, di ka pa nagbaba ng bahay. Naku tol, 12 na. Kung alas 12 na oh. 12:20 na. Hi tol Tets, hi, pasaway ka kuya. Patapos ka na pala. Okay lang yan, okay lang. Wow, madre por martes. Hi tol tita, ay pasaway ka. Dan sis Marlene, dan ayud ako. Dikit namin ko sa'yo from Super MC. Maiksi lang pala yun. Kaibigan Marlene Cadigoy, maiksi lang. Saan yung bahay mo, Mami Arm? Ingat host, salamat sa suporta at ganun din yung mga sumuport channel ko. May galab sa inyong lahat. Sir Tonying, baba muna ako. Charge lang muna. Sige, salamat po sa pagpunta. Kaibigan Arlinda Pudhouse. Thank you very much sa inyong lahat. Basta 13 minutes na lang po ako. 13, 6, 12 na lang, 12. Di naman po sa mga madre, ha. Napuyat po sa work. Pasensya na po, hingi po ng sukli. Ninja nga pala gamit ko. Okay lang, ayuda na lang ito sa inyo. From Super MC Second. Nandikit po Ma'am Marlene from Mami Arms. Harang from Goldie Grot. Mami Arms sa Mami Arms TV.
Unang giveaway. Ayun o, Mami Arms. Oh. Unang giveaway, Mami Arms, like number 59. Pangalawa po, Mami Arms. Maraming salamat po, Sir Tonying. Maraming salamat din po, Ate Arlinda po daw. Salamat din po. Suportahan lang po tayo dito. Like number 60. Wow, wala pa ako nauhuli isda. Patapos na si Kuya. Thank you po, Sir Mami Arms. Baba ka na kasi ng link mo. O, pangatlo, Ate Mami Arms. Like number 61. Panoorin ko lang po. 4 minutes and 27 seconds. Pang-apat po, Mami Arms. Manghuli ka, tol. Like number 63. Bell all na po lahat yan. Next time na lang po itong isa kasi lobat na. Host, iwan ko muna kayo. Magluluto ako lunch ng mga alaga ko. Sige po, Ate Ilan Yunyo. Thank you very much po. Manghuli ka na, tol, habang di pa tapos. Kuya, bigay naman. Meron ka pa isda dyan. Meron, may isda pa ako dito. Isda. Ipiprito ko na. Elinda pa daw. Dance sa plant and music. Pigeon in the nest. Mami Dan, ayuda. Pag may time kayo at nag-LS ako, dalaw kayo. Mag-ayuda po ako from Super MC second. Gulti-gurot ko lang, hindi ko na-ipin, no? Pahuli na lang na-ipin ko si Gulti-gurot. Sorry. Masakit na naman yung likod sa... Si Tita kasi di ako chat eh. Ay masarap yung prito isda. O, pritong isda tapos ano, nakikita. Tapos mga mango. Ay. Tapos mga mangga, nakikita oh. Hinog na mangga. Malayo kayo, malapit sana kayo. Oh, mga tangkay-tangkay pa oh. Kay Arlinda Food House yan, host. Ay, kay Arlinda Food House ba yan? Nasaan ba yung sa'yo? Hindi sa akin yun, host. Video ng pinapanood ko yan. Oo nga tol, sorry, simula kahapon. Di kita na chat, na busy. Ako kay Cherine. Ay, baba ng bahay mo. Baba ng bahay mo, gurot. Goldie gurot. Last 7 minutes. Kuya, paigit ka ha. Daya mo. Padalman mo ka dito sa Bicol. May saging pa nga doon isang buwig oh. Salamat po sa 75 thumbs up pa. Salamat. Wala internet? Loading na. Che, panay kwento mo. Pahingi ako dami prutas. Out mo na ako, Lord.